Amen. Salamat sa Panginoon. Actually, uh, galing ako kahapon sa meeting, halos lahat ng pastor nagkasakit ng trangkaso. Yung masakit ng ulo, nilalagnat, sumasakit ang lalamunan. Yung iba, tatlong, uh, tatlong linggo. So halos lahat. Sabi ko, naranasan ko din pero hindi ko masyado binigyan ng pansin. So, salamat sa Panginoon at uh, ang mahalaga ay yung uh, pananampalataya natin sa Panginoon ay kailanman ay hindi mauga. Amen. Ano man ang uh, mangyari, kasi tayo ay handa. Right? Amen. Kung ano man yung uh, portal na papasukin natin, kung yan man ay buhay, yan man ay tulog, it doesn't matter. Ang mahalaga ay tayo ay nandun na sa uh, tamang posisyon upang uh, any moment ay uh, uh, mabaguhin na itong katawan na ito. Right? So, ang promise sa atin ay dadat ng buhay. So kung meron lang tayong desire sa ating puso, iyon na, di ba? Iyon ang i-claim natin sa ating Panginoon. Alam ko Lord na may promise ka na merong hindi makakaranas ng kamatayan. Isa ako doon, Lord. Amen. Di ba mga kapatid? Oh ama isa ako Lord, Ganun lang tayo ka uh, positibo, kasi malapit naman na talaga, right? at uh, tignan nyo naman yung uh, kung anong nangyayari kanina lang may lindol uh, sa Mindoro at ilang part ng ano ng uh, batanggas Metro Manila pero hindi gaano kalakas sa 5.8 din and then uh, sa Israel ay mayroong unrest. Mula pa nung Wednesday, uh, meron ng kaguluhan sa Israel at sa Gaza. Oh. At uh, talagang ilang building yung uh, winasak ng Israeli in retaliation with the yung uh, rockets na pinapadala ng Palestinian. So Uh, yung isang iron dome ng Israel ay nagmalpansyon kaya na pumasok yung <laughs> mga rockets. So anyway, uh, yan ay mga nagbabadya. Hindi naman tayo doon nakafocus actually, kundi nakafocus tayo sa ating pag-alis. So, mamaya ay may mga isasama tayo sa ating uh, prayers, mga humingi ng prayer request, na alam ko na sabi rin naman ng uh, Bible, the prayer of the saints availeth much. Amen. At uh, kahapon ay tumalo din ako sa ministerial meeting, siguro nasabik yung ibang pastor, maraming dumalo. So wala din akong kamalay-malay na isang reason kung bakit may meeting sila ay to settle the issue sa turo na Godhead. O kasi hanggang ngayon di pa rin tapos sa kanila. So nag-observe lang akong ano, nakikinig And then uh, uh, talagang hindi ko na rin I believe it's it's not human emotion but God's emotion bagamat ang uh, purpose ko doon ay hindi naman mangpahiya ng tao kundi tignan natin kung ano yung balance so hanggang sa nauwi na sa pilosopuhan na, eh sabi ko, eh hindi ganyan ang tamang paglalatag. Oh, kasi may kinalaman yan sa pagkakilanlan sa ating Panginoon. Sabi nga ng propeta, kung hindi mo makita yung deity ni Lord Jesus Christ, wala ka pa sa first base. So hanggang sa dumating na yung punto na maging carnal na yung nilalabas, eh siyempre papatol talaga ako doon pag meron bang Diyos na nagdedede. Meron bang Diyos na tinuli? So, nag, sabi ko, iba na to ah. So, just to show your, uh, hi, uh your uh, own uh, understanding, eh hindi dapat ganun. And then, naglatag ako ng mga coach na ganun. Binaral lahat eh. Oo. Kasi ang gamit lang niya, dwell in Him. O sabi ko, dapat lawakan din natin, hindi lang yung kinano mo yung dwell in, Ay eh, doon ka na mag-stay binaliwala mo na yung manifested. Binaliwala mo na yung expressed. O, binasaan ko, direct quote, yung sa Isaiah 9.6. Hindi daw yung baby. Hindi daw yung child. Yung name lang ng child. Kasi na, his name shall be called. So hindi yung child, sabi niya. Kundi yung name lang. So sabi ko saan nilagay yung name. Di ba sa child? <laughs> Gra grabe mga kapatid eh. No? So, uh, paratang niya oneness. And then, anyway, ganun naman lagi. Hindi naman na ano sa atin yan. Hindi na issue. But I want to share more uh, ano, Angles para lalo tayong tumibay sa programa ng ating Panginoon. Right? Eh, yung issue pa lang ng first coming yun, nagkakagulo na, di how much more yung second coming. di ba? So, nakakaawa din. Galing eh. Walang... Kasi master na yan. Master na niya yon nang uh, siguro dekada na, pero um, hindi tama na hindi ka maging open lalo sa kalakayan patungkol sa ating panginoon. so it uh, inspired me to ano to revisit yung uh, Godhead kasi hindi natin po pwede na sabihin na sino ba ang absolute natin, si Brother Banham ba o yung Bible. Kasi kung ganun na ang tanong ng isang tao, hindi siya solid sa kanyang tayo. Kasi pagbabasa mo na siya ng kot, eh doon tayo sa Bible. Pero sa Bible, makita din natin na nandun yung kapahayagan. So ang Bible, ang quotation, walang problema. Ang problema ay yung nagbabasa. Tama, di ba mga batid? Yung Bible, walang problema eh. Yung quotation, wala din problema. Kasi isa lang na Bible binabasa pero ang daming mga unawa. Isa lang na mensahe ang binabasa pero ang daming mga unawa. So, hindi talaga yung Bible, hindi talaga yung mensahe ang problema, kundi yung nagbabasa, yung umuunawa. So, kailangan natin yung kaunawaan na hindi galing sa atin. Kailangan natin yung kaunawaan na galing sa Diyos. Yung tinatawag na divine revelation. So, I want to use, kasi binabasa niya sa scripture eh, yung uh, the Father and the Lord. So may mga question, talagang mangyari ngayon, iba yung man, iba yung God. So hindi po pwede na yung man na yon maging God. So, kasi tao lang eh, tao eh. So prinesend ko yung God man, God man race. Kasi kung man yan, at dugo niya ang pinantubos sa'yo, E paano ka natubos? Di ba? Kung tao lang yan na nagpat, nagpatak ng kanyang dugo, paano tayo natubos? Kung dugo lang ng tao yan. So dapat tama yung lapat, Diyos na nag, naging tao. Diyos na nagkatawang tao, hindi tao na naging Diyos. So, yung perfect positioning, mga kapatid. So, I just want to read a scripture sa 1 Corinthians 8, one six. Salamat sa Panginoon sa kagalingan, eh, brother. Fred. Hindi ko sinishare sa kanya, eh, yung, ano, eh, yung kay, kay Bukal. <laughs> <laughs> Baka, um, ano eh. Hindi <laughs> <laughs> ko sinasabi sa kanya development nung um, ano. Kilala nyo yung Brother Fred, no? Si April. Oo, kasi lagi kayo doon eh. So anyway, ayan ang kalooban ng Diyos. Uh, mangyari talaga yung kanyang kalooban. So, nandyan yung English. Basahin ko sa Tagalog sa uh, siguro sa verse 1. Kung ang sino man ay nag-akala na siya ay may nalalamang anuman, ay wala pang nalalaman gaya ng nararapat niyang maalaman. Sa verse, ay, sa verse 2 pala yung nabasa ko. Ayan. Sa uh, verse 3. Datapot kung ang anuman ay o sino man ay umiibig sa Diyos ay kilala niya ang gayon. Sa verse 4, tungkol nga sa pagkain ng mga bagay na inihain sa mga Diyos-Diyosan, nalalaman natin na ang Diyos-Diyosan ay walang kabuluhan sa salibutan at walang Diyos liban sa iisa. right? Walang Diyos maliban sa iisa. There is none other God but one. So makita din natin yan sa Isaiah 44, sa Isaiah 45. Yun din ang sinasabi. Sa so 5. Sapagkat bagamat mayroong mga tinatawag na mga Diyos, maging sa langit o maging sa lupa, gaya ng may maraming mga Diyos at maraming mga Panginoon, ngunit sa ganang atin ay may isang Diyos lamang. Ang Ama na buhat sa Kanya ang lahat ng mga bagay at tayo'y sa Kanya. At isa lamang Panginoon, si Heso Kristo nasa pamamagitan niya ang lahat ng mga bagay at tayo'y sa pamamagitan niya. O, sabi ng pastor, O, kita nyo, iisang Diyos at yun ay ang Ama at iisang Panginoon na yun ay si Jesus. Yari na. At hindi lang dito sa scripture, halos lahat eh, yun yung paunang salita ni Pablo eh. So kung gano'n ang understanding natin ngayon, eh iba yung God, iba yung Lord. Di ba? So magiging tunity na ngayon. Di ba? So dito pa lang ngayon, isa pang scripture, kasi hindi nagtatapos doon yung pagpapahayag ng Diyos. Doon sa ikalawang Korinto 5, 18 at 21. Sa uh, 5. Sa 18 at 21. Doon naman ang ginawa niya. sa English. And all things are of God, who hath reconciled us to Himself by Jesus Christ, and hath given us, given to us the ministry of reconciliation. To it that God was in Christ, ginamit din niya actually ito. Ang Diyos ay na kay Kristo. Tignan niyo, ang Diyos ay na kay Kristo. <laughs> Reconciling the world into Himself not imputing their trespasses unto them, and had committed unto us the word of reconciliation. Na sa atin na ngayon, yung salita na nagbibigay ng uh, uh, reconciliation o panunumbalik. Now then, we are ambassadors for Christ as though God did beseech you by us. We pray you in Christ's stead, be ye reconciled to God for he hath made him to be sin for us who knew no sin that we might be made the righteousness of God in him so may the lord bless his word so we talk about one god one lord the lord jesus christ so ano uh, ano na eh yung iba ay hindi na mapigil yung mga ano na emosyon. So okay naman hindi naman na uwi sa ano sa, sa kaguluhan yung nagpresent na lang ay nagpaalam na lang. Is yun ang nakabubuti para hindi siya pupugin talaga dahil ang dami ng tanong eh. Amen. So yun ang kanyang tayo. So nagbasa ako ng quotation, sabi ng prophet, Jehovah crying in a manger. Pa, Jehovah playing as a teenager. Jehovah as a carpenter. So, sabi niya, Jehovah ang nakalagay diyan. Sino ba yung naging baby? 'Di ba si Jesus, hindi si Jehovah? batay ka muna. Yung Jesus ay ibig sabihin Jehovah the Savior. So doon pa lang na yung pagpipilosopo eh. 'Di ba? Si Jehova, eh, si Jehova, yun, ba 'yung umiyak sa sa manger. 'Di ba si Jesus? So gusto niyang ano, gusto niyang uninterrupt uh, yung kaisipan ng mga tao eh. Tapos so sabi ko, teka muna. Yung Jehovah of the Old Testament is Jesus in the New Testament. So kung si Brother Banham gumamit ng Jehovah, yung termino na ginagamit niya, patungkol pa rin sa Jesus. Kasi Jesus ang ibig sabihin, Jehovah the Savior. So walang pagkakamali doon. Huwag mong lagyan ng pagkakamali ang propeta. 'Di ba para lang ano, i-depensa mo yung mali mong unawa. 'Di ba? So napakahalagang topic kasi nga sabi nga ng prophet, kung hindi mo maunawaan ito Amen. Eh paano ka mag-claim ng eternal life? Sa John 17, Brother Eric. Yan ginamit din 'yon. John 17, verse 3, kung di ako nagkakamali. Uh, o, 2 muna, 2. As thou hast given him power over all flesh, that he should give eternal life to as many as thou hast given him. Eh hindi pwedeng gawin niya ng tao, maliban sa Diyos, because salvation is of the Lord. And this is life eternal that they might know thee, the only true God. Oh, ginamit niya yan and uh, may conjunction, Jesus Christ whom thou hast sent. So ang Diyos, oh, yung Father, yun ang Diyos, si Jesus ay sinugo lang. So Ini ba? So let us see, mga kapatid. Mahalaga ba itong uh, usapin na ito? Yes. Kasi sabi ng prophet, this is life eternal that they might know thee. So ito, dito nakasalalay ang eternal life. Ay, hindi lang know na malaman mo, kundi yung know dyan ay manahan sa iyo. Amen. So, Let us start, mga kabatid, yung ilang punto na kailangan natin makita. Right? Kasi sa totoo lang, sa daming mga termino na ginamit ng prophet, kaya maraming nalilito. Sa time ni Lord, ganun na rin eh. ba? Diba? Kaya may mga pareseyo na nga pumulot na ng bato, batuhin ng ating Panginoon eh. Bakit? Doon sa kanyang sinasabi. Hindi nila matanggap. Kaya nga sabi ng mga pareseyo, ikaw na tao nagkukunwari kang Diyos. Tama mga kapatid? Yung mga alagad, ganun man din. Ipakita mo sa amin ng ama. At sapat na sa amin. Di ba yun ang gustong mangyari ni Pilipe? Anong sabi ng Panginoon? Ikaw naman Pilipe, tagal na natin magkasama. Hanggang ngayon, hindi mo pa rin nakikita ang gustong mong makita. Kung nakita mo ako, nakita mo ang ama. Right? Simple lang. Ang ama na na uh, spirit, tama din naman. God is a spirit. Kaso lang, mga kapatid, dahil ang purpose niya ay ishare yung eternal life, hindi pwedeng ishare ang eternal life maliban na siya ay maging flesh. Maging laman. Kaya ang uh, uh, tawag ng prophet, even the scripture, siya yung beginning of the creation of God. Anong sabi ng prophet? He created himself. He wanted to be tangible. He wanted to express himself. So hindi siya manatiling spirit. Nag-create siya ng image niya na tao and then manatili siyang spirit. Saan, niya, sa, saan galing yung image ng man? Di ba sa kanya din? Pagamat wala pa yung total na expression at that time, pero yun na yung kanyang eternal purpose. So mahalaga, sabi ng prophet. Now then, we, we can see that Jesus is the door. So, paano ginamit ng prophet ito? Yung sabi ng Panginoon, I am the door. Di ba? Simple lang pag binasa. Tama? I am the door. Ano ba yung door? Daanan. O, oh, sa simpleng pagpapaliwanag, eh kailangan mo dumaan doon sa door, sa pintuan. Kasi siya yung pintuan, walang papasok doon maliban sa kanya. Kaya mali yung sabi naman ng tagadabaw na pirma lang niya ang kailangan para makapasok ang tao sa langit. Ang tindi, brad. Nabasa mo, brother of Siya daw ang pipirma para ang tao pumasok sa langit. Wala na ano na talaga. May sayad talaga. So sabi niya, He is the door of the sheep. E tignan natin paano brinake ng prophet yung door. And notice that it speaks now of the door opening. What is that? But a revelation of Him. So yung pintuan pala ay kapahayagan ng kanyang pagkakilanlan. Amen. So ibig sabihin, kung hindi mo siya nakilala, oh, sarado sa iyo ang pintuan. Right? Eh sinabi niya dyan eh, di ba? Oh, it speaks now of the opening, door opening. What is That but a revelation of him. And that revelation is opening up to bring us what? Strength. lang basta strength. Capital Oh. Bring us strength to illuminate the word and glorify his name. It was in the midst of the two last ages that the revelation of the deity of Jesus Christ blossomed out. Before us, yes, we knew he was God. How else could he be our Savior but to know that he was only God, only or God alone, that he was the Alpine Omega, that this Jesus was both Lord and Christ, making him Lord Jesus Christ, the Father. the Son, and Holy Ghost. So, pati yung understanding niya ng anak, carnal eh. Oh, kung anak siya, meron siyang tatay. Oh. Malayo eh. Oh, kung meron siyang tatay, sino nanay niya? ba? Diba? Hindi niya alam, mga kabadid, yung son ay very expression of Himself. Yun ang son. Hindi katulad natin na tao, pag sinabing son, may tatay, may nanay. Pero pag Diyos ang nagsabi, Son of God, expression of God, manifestation of God. Oh, ginawang carnal eh. Oh, making Him Lord Jesus Christ, the Father, the Son, and Holy Ghost. All one person. Eh, gusto nila, chap-chapin. Gusto niya, son, iba. Father, iba. Oligos, iba. Diba? Hindi ganun, mga kabadid. Hindi tayo oneness, sabi niya. Hindi tayo trinitarian. Dapat nandun tayo sa gitna. Meron tayong pagkakaiba sa oneness. Kasi ang oneness, tama rin naman si Kristo, Jesus only, at nung nandito si Kristo sa loob ng uh, ilang panahon, walang Diyos sa langit. Yun ang ano, uh, oneness. Hindi naman ganun ang ating understanding. Eh. Mamaya ay tatas din natin. Okay, sabi niya, that had been lost since the first church ages, but now we are seeing it again. Nahayag uli ngayon sa ating time. The revelation of who he was had come back. Indeed, Godhead is not a three-person God with one personality. But it takes personality to make a person. If there is one personality, there is but one person. But they who believe in three person or I will say two person Have a three God uh, Godhead and are guilty of breaking the first commandment. Wala, hindi nila nakita. So paano nangyari ito mga kababai? Ano ba yung tama, yung simple na pagpapahayag para ating maintindihan ang pagka pagkajos at yung kanyang ginawa para sa atin, right? simple, ito binasa ko ron, di tahimik silang lahat. Pero siya hindi mapakali dahil, ano eh, pag ang tao, meron ng pet doctrine, mahirapan na, brother of ring. Subukan mo may alaga kang aso, paborito mo yung katabi mo pa sa pagtulog mo. And then may nagsabi sa'yo, gilitin mo na yung leeg niyan. Hindi mo gagawin yon, mahirapan kang gawin yon kung wala kang revelation, right? pet doctrine na eh, mahirap ng ano yan, mahirap ng uh, uh, kalasin. Pero kung predestinated seed, si bride of Christ, the seal of this age is to say I am wrong, di ba? Oh, simple lang. I I -ano mo, i mo sa Panginoon. Lord, tama ba itong tinatayuan ko? And remember, we have a warning. Sabi ng prophet, don't isolate quote. Hindi porke nakabasa ka isang kapiranggot na quote and then you make doctrine out of it. Para yung isang kapatid. Yung police building, yung bride, sabay sa resurrection. Wala tayong mababasang ganun. Ang uh, foolish virgin ay sa white throne judgment. Hindi niya kasabay ang bride sa resurrection. Saan napulot? Hindi ganyan yung coach, Hindi ganyan yung scripture. Saan napulot? Sariling haka. At yung niyan ang danger pag ikaw ay hindi nandun sa sikat ng liwanag. Umiiwas ka sa liwanag, nandun ka sa tabi-tabi, ang mangyayari dyan, amen, nakakapag-isip ka ngayon ng kung ano-anong klasing katuruan. Akalain mo ba naman na matatanggap natin ang ating robe of righteousness sa Great Tribulation period? Kaya nga tayo kukunin ng Panginoon para hindi tayo pumasok doon eh. Same thing with this na pagahalagan topic. So sabi ng prophet, figurative, nagkwento uh, ang prophet. Ganon lagi si Brother Banam, nagkukwento siya, mga kabatid, para rahigit nating maintindihan ang uh, kapahayagan ng salita ng Diyos. Ganon yun. Si Brother Banam, tama Brother Eric, sinisimplify niya sa pamamagitan ng pagsasalarawan niya upang uh, maabot ng uh, ordinaryong tao. Kaya nga ang ginawa ng Panginoon, yung malalalim na bagay, pinababaw. Yung iba naman, yung uh, mabab, ma, malalalim na nga pinapalalim pa. Dapat ang gawin, yung malalalim, pababawin upang maunawaan, maabot. Eh gusto nila lagi, malalim eh. Baka meron silang inuukay. Maabot nila yung kalaliman. Sabi ng prophet, but there was a conference made in heaven. What this plan of redemption would be. Itong ano ba itong uh, plano ng katubusan? And it was decided by God that he would become a man. 'Yun ay desisyon ng Diyos 'yan. That he would come down and take his own curse upon himself. Diba? Sinumpa niya ang lupa. di ba? So, para ito ay malif, tulad na nabasa natin, he became sin. Amen. Na siyang walang sin, walang kasalanan, upang tayo ay makabalik. So, sabi niya, It would not be fair for him to send an angel. Hindi patas sa kanya kung magsusugo siya ng anghel. It wouldn't be fair for him to send any other person. Hindi magiging patas sa kanya kung magsugo siya ng ibang personalidad. Even if he had a boy, kahit meron pa siyang anak, it would not be fair for him to send his boy. Yari agad yan. Bakit? Kung si Jesus Christ ay anak ng Diyos at siyang sinugo para mabayubay sa cross, unfair ang Diyos. Tama? Malinaw eh. Kung iba yung father, iba si Jesus Christ, si Jesus Christ sun lang, and then sinugo ni Jesus, nang, nang, nang Diyos, ng, ng, ng yung si san niya na si, Jesus Christ para magbayad Para tubusin ang pagkasumpa Eh sabi ng propeta, eh hindi yan patas Infidel ang Diyos pag ganon Bakit? Siya ang nangako na siya ang tutubos At sabi niya, walang ibang manunubos maliban sa akin Sinabi yun ng Diyos, tama Walang manunubos maliban sa akin. Pagkatapos, isusugo ko yung anak ko na siyang magtubos para sa akin, sabi ng prophet, it's unfair. Right? Amen. It would not be fair for him to send his boy. It would not be fair for me to make Joseph suffer for the things of my judgment. I wouldn't be just in doing so if I pass my judgment, want to redeem it, the only thing I can do is suffer for it myself. Sa pagsasalarawan ng prophet. Pero ito yung napakaliwanag na presentation sa pagkadyos. Oh, that's the sign. That's the death stroke to Satan. Now, My Catholic brother and also my, many of my Protestants, I'm not hurting you. but when you try to make Jesus a little lesser God than God, make him a lesser God, you cut his feet up, bring him down just a little bit under the head of God, and make him a lesser God. you are so wrong. Ang liwanag niyan. Kaya nga dito lang sa quote na ito, ano na eh. Dapat tapos na eh. Wala nang issue eh. eh iba na kasi pag napitik eh. Iba yung may pride eh. Lahat okay na eh. Tapos na. Diba? Eh siya, palibhasa, ano, may pagkatigasin din. Ito, ang linaw dito mga kabadid. You are so wrong kung gawin mo si Jesus Christ na lesser God than God. Para mo daw siyang pinatulan sa paa upang siya'y maging mababa. Right? Jesus was man. He called himself the son of man. That was a dead blow to the devil. The devil is high, built himself a kingdom more beautiful than Michael's. Kay any son wanted to make a pretty altar, all out of fruits and things. God doesn't dwell in that kind of beauty. But God, to strike the dead blow to sin, look how he come. Tignan nyo kung paano siya naparito. How did he chose to come? Ano yung pinili niyang pagparito? There was a conference in heaven. How you going down? How you going to do it, Father? Said the angels. Ano, paano mo yon gagawin, Ama? Sabi ng mga anghel. I'm going to become one of them. My law of redemption is, eh, near kinsman, Sabi ng mga anghel, anong gagawin mo, Ama? Oh. 'Di ba? Eh hindi siya magsusugo ng iba, sabi ng prophet. Anong sabi ng Ama? Ako ang bababa. Ako ay magiging katulad nila. Perfect. Amen. And I'll have to be man myself. Kailangan ko maging tao. Bakit? Nahulog ang tao dahil sa dugo. Ibabangon ko ang tao sa pamamagitan ng dugo. E eh kung Diyos na Espiritu ang gagawa, magawa ba niya? Kaya nga sabi ng prophet, siya ay nagkatawang tao. And the word was made flesh. Without controversy. Sabi ni Timothy, God manifested in flesh. Bakit? Siya ay kinsman. Walang ibang bububo ng dugo maliban sa kanya ibang mga batid? And I'll have to be man myself. That's the strike that knocked Satan. Born. Matindi pa ito. Born. He could have come down with cherubims. Sabi ng prophet, pwedeng magladlad ang Diyos ng carpet mula sa langit at sa bababa Right? Pero hindi, ganun ang kanyang ginawa. Anong kanyang ginawa? He could have been, uh, he could have come down the golden ladders, he could have been on Thames, sung through the heavens, and he could have walked to the earth and expelled everything. But when he held the conference, he decided to come as a babe. Tapos sabihin lang nila na yung baby na yon tao. Walang Diyos sa kanya. Dumating lang ang Diyos sa kanya sa River Jordan. Aba, mali po mga kabatid. Nung nandun yung babe, mga kabatid, yung mga pastol doon na nagsamba na. Pati mga anghel nagsamba na. Tama ba mga kabatid? Mga pastol, nagsamba. Yung mga wise men, nagsamba. Yung mga anghel, nagsamba. Pagkatapos, sasabihin, tao lang yon hanggang sa River Jordan at sa River Jordan, yung Diyos ay nanahan sa kanya. No. River Jordan is just an adoption confirming that He was indeed that God in flesh. Right? Sinabi yan ng prophet. Pinatunayan lang ng Diyos na siya na nga. At yun na yung pasimula na gawin na yung ministry. Because the law, nagsasaad, hindi sila pwedeng uh, mag-ministry, yung mga seserdote, maliban na sila ay umabot sa 30 years old. Kaya si Jesus Christ, naghintay ng 30 years old bago siya magsimula sa kanyang ministry. It's according to the law. Pero hindi nangungahulugan, doon pa lang yung time na nananaan sa kanya ang Diyos. Eh sabi nga dito, mga kabadid, nag ng Diyos na gusto niyan darating dito sa lupa sa pamamagitan ng babe. Bakit naman? Kasi tutubusin niya yung tao na nagsimula sa babe. Siya yung antidote. Galing din siya sa womb ni Mary pero walang intercourse siya ay immaculate conception. Kaya nga sabi ng prophet, siya yung antidote. Ano bang ibig sabihin ng antidote? Pag kinagat ka ng ahas, dapat alam mo kung anong itsura ng ahas. Kasi inject sa sa'yo yung serum, yung venom ng ahas. Right? O. Dugo. Sa dugo. Sa dugo, bumagsak ang tao. Sa dugo, ibabangon ng Diyos ang tao. Di ba mga Sino Sinong -desisyon? Ang Diyos. He decided to come as a babe. In Isaiah 9.6, we find it, unto us a child is born, a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called the Counselor, Prince of Peace, the Mighty God, the Everlasting Father, and of his dominion there shall be no end. So ginamit din niya ito. Binasa ko itong scripture. Paano ginamit ng prophet? Sabi niya, hindi naman yung babyan yan. O sabi niya, his name shall be called. Yung pangalan lang niya. E pambihira, nasan ba yung pangalan na yan? Nasa babe! Sabi ko nga, ganun na lang ako. Ayoko naman magpag-argumento na. Tapos na ako doon. Sabi ko, hindi naman talaga natin pwedeng ipilit. Eh, may silip pa. Yan ay before the seals. 1959. O, oh, di, dun tayo, after the seals. O, oh. now, sabi ng prophet, before the seals yan ah, After the sales, tayo. he created both egg and blood. That's exactly what he was. Pa. Ayan. He created both egg and blood. That's exactly what he was. We handle God. The Bible said, 1 Timothy 3.16, Without controversy, great is the mystery of godliness. God was manifested in the place. Kaya nga sabi ko, hindi lang doon sa God dwell. Lawakan din natin. God expressed, God manifested. 'Di diba? Pero isa lang ang ibig sabihin niyan. Tama nga rin naman, yung spirit na yon ay nanahan kay Christ. Pero hindi sa River Jordan. Kasi yung buhay mismo niya doon sa womb pa lang ni Mary, sabi ng prophet, yung blood ng Diyos mismo ay binalutan ng cell. O anong sabi pa ng prophet? pinalutan ng Diyos ang kanyang sarili sa pamamagitan ng selula o cell. Ay. Right. Okay. God was manifested in the flesh. We handled Him with our hands. That body he was God. Hindi pa, hindi ba kayang gawin ng Diyos na maglikha ng kanyang katawan? 'Di ba? Naglikha nga siya ng katawan ng mga masasama. Tapos hindi niya kayang likhain ang kanyang sariling katawan. Eh grabe na masyado na nating minamaliit ang Panginoon pag gano'n. That body was God. Certainly it was. He was God all over in a form of a human being. Oh, di ba mga batid? Now we notice in this that that blood cell being broken, that released God. God was in Christ reconciling the world to Himself. Anong ibig sabihin? Yung mga nawawala. Di ba? Yung mga nagkaroon ng uh, spiritual amnesia. Sabi ng prophet, yung mga bride kung saang-saang churches hinahanap na ng panginoon upang maipanumbalik sa kanya sabi ng prophet hindi buong church kundi individual god is dealing individually amen where no other one could do it nothing else could be done it taken that holy blood himself God had to come down and become man to suffer His own law. If Jesus was just a prophet, a man separated from God, then God is unjust. Kung si Jesus Christ, anak lang ng Diyos, ang Diyos ay unjust. Bakit? Nabasa natin kanina, bakit siya magsusugo ng iba? Eh siya yung manunubos. Kung si Jesus Christ, anak lang niya, at sinugo niya si Jesus, anjas ang Diyos. So anong ginawa niya? Siya mismo ang bumaba. Siya ay nagkatawang tao. Hindi po sa Jordan, kundi siya ay naging baby. Kahit saan natin ang tignan mga kabadid. Diba? Sinamba siya, baby pa lang eh. Eh kung tao lang yun, ba't sinamba siya ng mga anghel? Sinamba siya ng mga pastol? Sinamba siya ng mga maga ma, mag, ma, magu? Di ba mga patid? Common sense. Oh, Sabi niya, if I could say, let brother Grant die for some sin that Billy ought to die for, or something else, some penalty that would be unjust. If I had my own boy to die for a penalty that I had pronounced, it is still isn't just. Ito yung kanina. Kanina, 59 na. Ito, 1964 na to. 1963, rather. 64. 64, token There is only one justice I can do, that's take his place if I want to save him. And God had to become blessed in order to take the sinner's place. God manifested in the flesh nothing less than God Himself. To take away the sins of the world. and he identified himself in us that we might be identified in him. See the purpose of it? So yun ang kanyang reason. Oh. So maniniwala lang ay yung mga identified sa kanya. Yan ang mga maniniwala. Di ba mga kapatid? Pero yung mga nagkukunwari lang, eh hindi nila kayang tanggapin yon. Oh, so sabi niya, kaya siya ay bumaba para tayo ay makapanumbalik sa ating original na kalagayan. Amen. Now you find out our identification with our sacrifice. The life of the sacrifice in us, which is the Holy Spirit. When the seal was broke, it released God. Released God that He had sanctified a people with His own blood and put God in the man again. God in you. So yun ang kanyang layunin. Siya bumaba. Bakit? Gusto niyang ibalik yung mga nasa kanya na nung una pa. Paano sila ma-reconcile? sa pamamagitan ng releasing ng life of God. Amen. At yun naman ang na nareceive natin nung tayo ay naborn again. Kaya nga sabi ng prophet, Amen, new birth is Christ. Anong ibig sabihin? oh, mababasa rin natin. So sabi ng prophet, another quote, ilan lang siguro ito. And the Holy Ghost is our identification. Ang bigat niyan, Brother Eric. And the Holy Ghost is our identification. Anong ibig sabihin? Doon tayo identified. Tama nga rin naman because the logo says a part. He has got a bride. And that Logos is the Holy Ghost. Yes. Amen. And that Holy Ghost, that Logos is brooding the churches trying to bring back the perfect image of God. Amen. It's what identifies us as Christians, not our membership in churches, not our understanding of the Bible. Not how much you know about the Bible, it's how much you know about the author. See, how much the author is living in you. Yung author mismo ng Bible, siya ay nasa iyo. Paano mo ngayon di mauunawa ng Bible? Paano mo ngayon di mauunawa yung mensahe? Eh yung may akda niyan, nasa iyo. Kaya nga merong clear understanding ang merong Holy Ghost. Di ba? Kung nasa atin yung Holy Ghost, nasa atin yung Spirit of God, mauunawaan natin ang mga bagay na ukol sa Diyos. Pero kung wala sa atin ang Spirit ng Espiritu ng Diyos, wala sa atin ang Holy Ghost, gagawin lang natin uh, carnal uh, karnal ang salita ng Diyos. Kaya hindi ko maiwasan malungkot, hindi ko maiwasan, hindi ko alam kung ano nararamdaman ko kasi dati galit na yan agad eh. Na high blood ako eh, pero ngayon hindi na eh. Awa na, awa na. Meron bang Diyos na dumididi? Meron bang Diyos na tinutuli? Ano bang klaseng pagpapaliwanag yan? Eh yun ang desisyon ng Diyos eh. Gusto niya maging katulad natin kasi tutubo siya. Kinsman Redeemer. Anong ibig sabihin ng Kinsman Redeemer? Sabi ng prophet, pinaliwanag na nga ng prophet, pinagdaanan niya kung ano yung pinagdaanan natin. Naiintindihan niya ngayon tayo dahil pinagdaanan niya lahat yan. Kaya nga sabi ng prophet, nasubukan niyang umiyak bilang baby. Nasubukan niyang maglaro bilang bata nasubukan niya maging team teenager. Ano pa? Sabi ng prophet, kung gusto niyang mag-asawa, pwede. Di ba? Kung gusto niya magkaroon ng pamilya, pwede. Pero anong sabi niya? Amen. I Sinangtipay ko ang aking sarili para sa inyo. Not my will, but thy will be done. Amen. Di ba mga batid? Bakit? Nung bumaba siya at nag-anyong tao ang nasa isip niya, paano ma-express ang kanyang nobya? At paano ibalik sa original ang lahat ng mga bagay? Right? Yun yung nasa kanyang mind. Amen. Glory to God. So sabi niya, It's yourself gone you're no more you reckon yourself dead and the token is what lives in you and it's not your life it's him okay. so kung life niya ang nariyan ano yan eternal and there's one form of eternal life and that is god oh sabi ni paul paul said the life that i now live He lived a different life from what he once did. It's not me. But Christ lived in me. Hindi na ako nabubuhay sa aking sarili. Kundi si Kristo na ang nabubuhay sa akin. Kaya nga, tama ang prophet when he said, All that was in God, He poured into Christ. And all that was in Christ, He poured into the church. Hindi isang tao sa panahon natin, kundi many-membered body. At yan yung bride ng ating Panginoon. There is the identified token that God required. Identified with our uh, identification with our sacrifice, the life of our Savior in us, the Holy Spirit. Oh. E eh, matindi na yan. Eh, Doon sa first base pangalang, eh, wala nas. Puro ano na hindi umabot. Di ba? E paano maka home run? Nga rin naman sa baseball, di ba? Kailangan mong makumpleto yung first base hanggang fourth base. E sa first base pa lang, hindi ka makaabot-abot. Lagi kang out. Yan nangyari, ganon. Kaya na talagang sabi ko nga, Lord, salamat. Iniisip ko, ano kaya kung baliktad? Ako yung kalagayan niya at ako, <laughs> siya naman ang sa akin. Di ba? Pero salamat, Lord. Di ba? And Brother nam said, we cannot blame them. Because in Nancy, nothing to quicken. Or, half seed won't grow. Because anybody can preach this message. Intellectually. Magkaiba yung uh, alam mo intellectually kaysa ipinahayag sa iyo mismo ng Panginoon. Magkaiba yon. Dati sinubukan natin yan eh. Di ba? Aral dito, aaral And then one day we found out na hindi pala dapat pinag-aaralan niyan, kusang dinadalo yan ng Panginoon. Ang kailangan lang natin na uh, uh, gawin ay i-drain lang 'yung ating sarili. Lord, alam ko na part mo ako. Lord, alam ko na sa aking sarili wala akong magagawa. Pero ikaw ay may magagawa. Ganun lagi, 'di ba? Lord, kulang ako, pero alam ko ikaw ay puno. Lord, ako ay mahina, pero ikaw ang pinakamalakas. ba? Diba? Kaya nga, tinuruan nga tayo ng prophet ng, sa pananalangin din, yung tamang pananalangin eh. ba? Diba? Naalala nyo? Sabi ng prophet, kung manalangin kayo, hindi yung Lord, Huwag mong paintulutan yung mga pagsubok na dumating sa aking buhay. Sabi ng propeta, maling panalangin yan. Ang tamang panalangin ay ganito, Lord, bigyan mo ako ng lakas na kung dumating man yung mga pagsubok sa aking buhay, ay makakayanan ko. Hindi, <laughs> Lord, alisin mo yung mga problema. <laughs> Natakot. <laughs> Hallelujah. So nakita natin mga kapatid. Ano ito? Ano itong nangyayari na ito? So in-express ng Diyos ang kanyang sarili 2,000 years ago sa pamamagitan ni Christ. Immaculate conception. Sa ating time, mga sex birth tayo, pero ganun pa man dumating yung time dahil tayo ay predestinated seed of God, darating ang time, ang Holy Ghost ay bumaba to quicken yung seed to quicken what you are Amen. Kayo pala, tayo pala ay redeemable subject. Ibig sabihin, meron tayong pinanggalingan na kailangan nating bumalik. Hindi tayo taga rito. Kaya nung nakara message natin, hindi dito ang ating citizenship. Sabi ng prophet, I'm not American, you are not German, you are not Filipino. Diba mga patid? Our citizenship is in heaven. Diba kaya darating ang time, wala nang Amerikano, wala nang Pilipino, tayo lahat ay heavenly citizen. Huwag kayong mag-alala, wala na rin senior citizen doon. Wala na rin. Lahat ay uh, citizens of heaven. So ano ito? Sabi ng prophet, God with His thoughts becoming material. And Jesus Christ Himself is the complete thought of God. And we are chosen in Him. We are part of that complete thought of God being expressed. Kasi tayo ay nasa Kanya 2,000 years ago. God with His thoughts becoming material. Anong ibig sabi yan? Becoming tangible. And then that brings us with eternal life. An eternal life. Uh, becoming material. it? Uh, God with His thoughts. We, because we are part of that thought and then that brings us with eternal life and eternal life there is only one form of it that's god and then it's god expressed in his church like god expressed in his son it's the same god all the time God ababas, God with us, God in us, just bringing the whole thing right back. Anong ibig sabihin? You came from God and you go back to God. Oh, may hirit pa. E eh, kanino siya na nananalangin? Sabi ko, iglesia na yata ito. Wala nang makita siguro. Eh kanino siya nananalangin? Na, na, Alam naman na nananalangin siya sa kanyang sarili. Tulad ng aking sinasabi, sabi ng prophet, if you have a biblical question, it has now a biblical answer. Oh. Hindi ako ang sasagot si Brother Banam. Kaya nga, sabi ko ngayon nagpapasalamat ako sa Panginoon may propeta. Kasi kung walang propeta, labo-labong isip. Eh meron pang propeta, naglalabo-labo na eh. Sila lang yon Pero tayo na mga pinagpapahinganan ng Panginoon, hindi yung pahingang ano ah, nakahiga. <laughs> binagpapahinga na ng Panginoon yung ating mga kaisipan yeah. sa mga alalahanin na iyan. Panatag na tayo actually. Yeah. Amen. Kung meron mang hindi pa tayo na sisilip, it doesn't matter. As long as you are go, you are going with the flow. Bah, as long na nandiyan kayo and you have that heart na alam nyo, feel at home kayo dito, alam nyo na ito yung house, ito yung tahanan ninyo. And then You all be with me. Hindi naman talagang pwedeng pantayan ang naaabot ng ministry. Ang mahalaga nandiyan kayo sa right place at the right time. Hindi eh, naman ninyo ginusto yan. Gusto ng Diyos yan. <laughs> eh kung iisa sila, may hirit. Kanino siya nananalangin? Oh, sabi ng prophet, I really wanted to answer all issues one by one. Pero sa dami niyan, para mag-overnight tayo. <laughs> Yung mga highlight na lang. Now Jesus being man physically was tired, weary. Napagod siya. 'Di ba? Nagutom siya. Bilang tao, umiyak siya. Pero hindi naman siya nanatiling umiyak eh. Ang problema, pag naglupasay ng Panginoon at puro iyak na siya nung namatay si Lazarus, umiyak siya. The shortest verse in the Bible. Jesus wept. Yun ay man. Kaya nga dapat maintindihan natin yung God-man race. And He is the first of that race. Diba? And then, He said, saan nilibing si Lazarus. Di ba? Sinamaan nila ang Panginoon doon. Nung sabihin niya, Lazarus, come forth. Tao kaya yon? Kaya nga, kailangan talaga ang susi dito, sabi ng prophet, yung Godman man race. Now laying there, tired, virtue had gone from him. And then, him being God, he could only do what? Now you say, how could he be God and be man? Paano nangyari na siya ay Diyos at naging tao? Tama ba? Si... Sabi ng prophet, There is the mystery. So for us, we are so thankful, hindi na yan mystery because it's revealed to us. So sabi ng prophet, There is the mystery. See, in body, he was man. In spirit, he was God. And nga, God-man. God race. He is the first of that race. Someone asked me, said, then how did, who did he pray to in the garden of Gethsemane? Nasa tindi ng prayer niya ay dugo na ang lumabas dun sa pores ng kanyang body. Kanino daw siya nanalangin? Okay, I said, I'll answer you. I'll answer you that when you answer this. Do you believe you have the Holy Ghost? Yes. yes. I said, then who do you pray to? Where is he at when you are praying to him? Then you claim. you have him and yet you're praying to him. Di ba? Sabi na ng prophet, tanungin kita ang Holy Ghost ba na sayo? Yes, sabi nung tao. Di ba? Eh kanino ka na nalala? Bakit nananalangin ka pa eh, yung Holy Ghost pala na sayo? Ito na yung sinunod ng prophet para maintindihan natin. So si Jesus Christ, siya yung God. Pero bakit siya nananalangin? Eh yung God mismo, siya na eh. Di ba? Oh. Now, tingnan natin mga bata. Then, who do you pray to? Where is he at when you are praying to him? When you claim you have him and yet you're praying to him. they just get some little idea and run wild with it you see that's the way it goes say bangkot pa ng prophet, he prayed but he answered those prayer di ba and turn pa ng prophet, the creator in his creation. Now, itong ginamit niya ng scripture. Now, in spirit, he was God. Jesus said, in St. John 3. Magkianom mo, Brother Eric. Ta Sa Bible, para makita natin. John 3. Yung ginamit niyang scripture eh. Sa verse 12. If I have told you earthly things and you believe not, How shall you believe if I tell you of heavenly things? And no man hath ascended up to heaven, but he that come down from heaven, even the Son of Man which is in heaven. Walang bumaba maliban oh. walang umakyat sa langit maliban sa bumaba galing sa langit. Na walang iba kundi ang anak ng tao na nasa langit. So paano ginamit ito ng prophet? Yung anak ng tao, kausap ni Nicodemo, pero nandun din siya sa langit. O, tingnan natin, sabi ng prophet. Jesus said in John 3, When the Son of Man which is now is in heaven yet standing here on earth when the son of man which now is in heaven how would you answer that see he said he was in heaven then and uh, here he was standing on earth see oh my you see you see that he had to be god omnipresent sure he is present everywhere he knows every thought by being omniscient knowing all things he can be omnipresent amen sa ibang code ng prophet sabi niya siya yung sumasagot sa lahat ng panalangin siya ay nanalangin and that is the nature of man masel Jesus Christ na nananalangin. Kung pwedeng lumagpas ang sarong ito, ngunit hindi ang aking kalooban. Ano 'yon? Kalooban ng tao. At manaig ang yung kalooban. Ano 'yon? Kalooban ng Diyos. Ngayon ang tanong, nasa kanya ba yan? Yes, kasi God man siya. In body he was human. In spirit he is God. So sabi ng prophet, yung prayer at yung sasagot, nandyan pareho. Paano ngayon hindi niya alam yung ating mga pinagdadaanan? Di ba mga batid? Amen. So siya nanalangin bilang attribute na tao. Pero siya din yun. Right? Ngayon, hindi natin pwedeng limitahan tulad ng oneness na nandun na siya totally. Wala nang everywhere. God is omnipresent, omniscient, omnipotent. Kung paano ang anak ng tao, kausap ni Nicodemo, pero sabi ng Panginoon, nasa langit din. That is God. Because God covers all space. di ba? Pero, meron siyang body. A body has thou prepared me. And thousand years ago, one man, one member body, pero ngayon, in many membered body. Di ba mabadid? So din, si Lord, na nanalangin siya, pero yung pinananalanginan niya, nasa kanya. Di ba? Tayo din, Nananalangin yung sasagot nasa iyo din. <laughs> eh bakit pa tayo nananalangin eh yung sasagot nasa atin din. It's one way. Amen of expressing our worship to him. 'Di ba? Because it's it's like husband and wife. Husband and wife 'yan. 'Di ba? Oh, paano mo malaman kung anong gusto ng wife kung hindi siya maglambing? 'Di ba? Kain naman tayo. Ikaw na because you are a responsible husband, hindi mo matatanggihan 'yan. 'Di ba? Eh di lalo yung bride. 'Di ba? Malinaw ba mga kapatid? So that's the mystery. Uh, ano, in, in uh, for us, it's no longer a mystery. It's revealed to us. Yan ang reason kung bakit tayo masaya. Kung bakit tayo, hindi naman yung complacent, I, I will not use the word complacent. Ang complacent kasi ay yung parang ma-overconfidence na. <laughs> Wala nang gagawin, so be it. Diba? alam ko naman, bride ako. Hindi ganon. We have to work. Meron tayong responsibilities. Amen. Just like yung claiming. Sabi ng prophet, hindi po pwede na i-claim kita. It's alright. No. Sabi ng prophet, just throw your bread upon troubled waters. Huwag tayong magsawa, palalahanan. Huwag tayong magsawa, sabihan sila. Huwag tayong magsawa, invite sila sa church. May, at least meron tayong ginagawa. Pag Ayoko ko doon. Boring. Walang ML. Anong wala? Many lab nandun. Yung my lab nandun. Yung hindi nila maintindihan yun. Kung tumanggi, oh, right. some other day, yayain mo lang patuloy. Just throw your bread upon troubled waters. Eh, may homework eh. Tapos na ang klase eh. May homework pa rin. Patuloy lang. Pasensya lang. Di ba mga badid, Dapat gawin pa rin natin yon. Sabi ng prophet, just throw your bread upon troubled waters. And then, sabi ng prophet, just include them in your prayer. And then one day, they will just drop to it, into it. Amen. I di ba? Hanggang darating ang time, hindi mo naman niyaya, pero pupunta, yung pala, uwi, na. <laughs> Napagod ka na sa kayayaya, eh, hindi mo na niyaya. At least niyaya mo. <laughs> Bigla na lang sila yung kusang pupunta rito, yung pala, uwi, na. Di ba? Eh, may, mayroon tayo dapat gawin din. Di ba? Patuloy natin na uh, ihagis ang ating tinapay Amen. Sa troubled water. So, salamat sa Panginoon. Actually, hindi na issue sa atin yun, but maganda rin balik-balikan. Di ba? Uh, lalong lumilinaw eh. <laughs> lalong lumiliwanag. Kasi, mga kabadid, kumpleto na po ang propeta. Amen. At yan ang ating declaration. Hindi siya kinuha ng Panginoon na hindi kumpleto ang mensahe, mga kapatid. Oh, kaso lang, ang iba kasi, basta may nabasa, yun na. Ayaw ng, ano, ayaw ng makinig sa iba. Kaya lagi kong sinasabi, a good preacher is a good listener. Pang may nagsasalita si pa man 'yan, makinig. Kasi doon tayo nakakakuha. Di ba mabadid? Ariin natin ang kinin natin na ang Panginoon ay nangungusap. Ako nakaupo dyan, tuwan-tuwa ako eh ang sarap umupo eh. Pero hindi naman tayo dinisen ng Panginoon na umupo lang. Gawin natin kung ano yung pinagagawa niya. Tama mga patid? Bahala ko rin nun, umupo lang din eh. Nun lang ako sa dulo, sa likod. Pero there is something in my heart nagsasabi, eh, ipagtanggol mo. Di ba? Ipagtanggol mo yung sarili mo. <laughs> Di ba? Masyado ka nang nilalapas tanganan. <laughs> Pagtanggol mo ang sarili mo. because you are identified with Him. Yeah. Amen. So, salamat sa Panginoon. And of course, uh, we continue to pray for them. Ganon naman la, la lagi tayo. Wala tayong masamang tinapay. Because uh, uh, lahat naman ay may ano, na meron silang kanya-kanyang uh, ano, bahagi. Kung sila ay sa Diyos, so Eh e kung hindi naman, wala tayong magagawa. Ang mahalaga yun, tayo. Lalo sa atin bilang individual. Kasi hindi naman ito patungkol lang sa pastor eh. Magsa-sign off na nga eh. <laughs> Amen. Di diba, mga patid? Ang ibig sabihin, one day, sabi ng prophet, wala na wala nang pangangaral eh sino pa pa mangangaral uh, pangangaralan eh, Uwi na tayo at ma, ma ano na tayo ma reconcile na tayo sa tunay na ating husband yung tunay na pastor yung she chief shepherd 'di ba so salamat sa panginoon sa gabi na ito i hope na naging ano naman ito sa atin so god bless you brother Eric Wala si brother Joey. Praise the Lord. Praise the Lord. Salamat, Pastor. Mas lalong lumiwanag na pagtatalakay at pagpapahayag sa Godhead. Sa tama. Kapag ang identity ng asawang lalaki ang yung questioning at uh, pamamalian. Hindi pwedeng manahimik yung asawang babae. Kasi siya yung higit na nakakakilala. Lahat ng angulo ng asawang lalaki, siya yung nakakaunawa, nakakakilala. Kaya anumang i-present mo na kakaiba o kontra sa identity ng asawang lalaki, hindi papayag yung wife. Hindi ganyan ang aking husband. So, hindi naman kailangan mag <laughs> o makipagpunong braso. Kundi ipagtanggol talaga ang salita knowing na merong kang layunin ang Panginoon, kaya ka naroon sa ganong kalagayan. Sapagkat wala naman aksidente sa lakad ng Panginoon. Ibig sabihin, ikaw ang gamitin ng Panginoon na labi upang nang sagayon, hindi niya na maituturing ang kanyang sariling inusente. Siya na nag-aaring hindi bulag siya na nag-aaring nakakakita. Hindi na inosente yun sa harap ng Diyos. Guilty na yun. Diba? Pangalawa, at higit sa lahat, yung mga nakikinig doon ay mas lalong tumibay. Tama, yun yung, yun yung identity ng aking husband. Hindi ganun yung pinipresent ng iba. Hindi po pwedeng maging ganun. Kasi, ah uh, yung iba naman, na umayon doon sa presentation na ganun ang kanilang uh, sinasamba na Diyos, ay uh, ano din yun, pagkakataon niya din yun para i-express talaga kung sino siya. Tama? Kasi hindi naman lahat yun eh. Hindi naman lahat dun ay uh, nag talaga, fix eh. Fix yun eh. So, pag umayon siya dun, sa turo na yun, sasama siya, makikisimpatya siya, at yan yung itong nakaraang araw ay uh, aking personal na pinagbubulayan. Alam ko na yung Police Virgin eh, na talagang nga ahunt sila as dogs eh. Pero yung mga nagkiklaim dito sa message, hindi sila basta-basta at hindi sila magsasabi na mali kami unless na talagang part sila ng pride. Lahat ay uh, merong dala-dala na gustong i-present sa Diyos at gustong isalubong sa Panginoon. Lahat 'yan. Hindi lingit sa ating kaalaman tayo ay updated pagdating sa mga ganyan. In this message, na napakaraming tayo. Napakaraming tayo, napakaraming doktrina, pet doctrines, and so on and so forth to the point na God knows yung puwang ng diferensya ng mga future information or ng mga details, kayang tanggapin ng Panginoon yon in a way na basta't mahalaga yung main thing na sa pumo. Kasi God is here to give us fresh instructions. Not only us, but those churches also where the Holy Spirit is sovereign. Like here. Hindi lang dito. Kung nandito ang Panginoon, sovereign siya yung nagsasalita. Sa ibang local church din na bahagi natin, sovereign din siya even without physical fellowship. Kasi mas higher yung fellowship natin eh. Fellowship of the mystery. Hindi ba? Pero hindi rin tayo dun, ano, hindi rin tayo dun uh, nakakulong na uh, kanya-kanya, kasi meron din talaga tayong makakasalamuha na kamukha natin o kabalahibo natin. Kaya nga masaya tayo kapag nakakatanggap tayo doon kasi hindi sistema yung ating hanap na fellowship. Ang hanap natin fellowship is yung kung ano talaga yung idinidikta ng Diyos. Kahit right? kung ano talaga yung dinidikta ng Diyos, doon tayo mag-fellowship, hindi sa kung anong bagay. Diba, kaya tayo masaya, kaya tayo malaya kasi tayo, nakikipag ta tayo hindi dahil sa gusto natin makahanap ng kagrupo. nakikipag tayo, hinahanap natin yung kabalahibo natin. Diba? Yung Holy Spirit, malayang nakakapagturo sa kanila. Yung Holy Spirit, malaya din nakakapagturo dito. Pag nagsalubong tayo, meron man mga konting diferensya. Pero yung Holy Spirit ay nandyan para i-drop kung ano yung tama. Sabi ni Pastor, walang exemption dito sa pag-correction ng Panginoon, yung Holy Spirit ang mag-correct. Ang mahirap, yung uh, tinubuan ka na ng uh, uh, ano dyan, tulya sa pet doctrines mo at ayaw mo nang kaliskisin yung mga tumubo kasi nanatili ka na dyan. Alam nyo, napansin ko mga kapatid, in this message, sa, sa, sa konti, sa konting panahon na inaubayan ng Panginoon na masaksihan ko, paalis na tayo, any moment pa now in this message, maraming nag-aalaga ng mga pet doctrines. Ang daming nag-aalaga ng pet doctrines. Salamat at hindi tayo isa doon. At mapapansin ninyo, yung mga nag-aalaga ng pet doctrines, pag nagtagpo-tagpo tayo, pag nagkita-kita, hindi man tayo, alabawa, wala na tayo ngayon sa special gathering kasi nasawa na yung Panginoon eh. Hindi na tayo, no? sawa na yung Panginoon. Pinagbigyan na sila ng Panginoon eh. Di ba? Pero napansin ninyo, pagka yun ang tinatayo, yun ang dala. Yung pet doctrines niya, yun yung mini-major, yun ang gustong isaksa. Eh, hindi malayo doon sa laging binabanggit ng Panginoon na ang, ang spirito ng denomination ay nandito sa end time. Kasi gusto niya, yung spirit ng denomination niyan, isaksak din sa iba para maging ganun din sila. Pero tayo mga kapatid, hindi lang yun yung tinatakil na subject na yun. Kaya nga nababanggit natin, hanggang ngayon, doon pa rin sila, hindi pa rin settle. Gusto pa rin nila i-push kaya hindi makamove. At lang mga kapatid na gusto kong ibalik sa Panginoon. Samantalang tayo, ang dami na nating narating. Ang lawak na ng binigay ng Panginoon, mga kapatid, hindi tayo nag-aalaga ng doktrina sapagkat pag nag-aalaga ng na doktrina, paikot-ikot ka lang doon. Yung pet mo sa umaga, hihilahin mo yan, uh, ano, Yaya ka niya. Sabi niya, isa muna bago ko pumunta doon, isa muna. Sabi nila, hindi ako makaten. Bakit? Walang bantay sa bahay. Ah, wala kang bantay ha. Eto si bantay. Eh, hey, ayan si bantay. Eh, lumalaki na. Wow, kita mo yung, yung ano nila, yung uh, ang tawag doon, yung uh, yung damdamin nila sa sitisan, napapalapit na talaga. Eh, lumalaki na. Iba na yung kahol eh. Ganun na. O, oh, ka pa rin nag-attend? Yung bantay ko wala magpapakain. Ano nangyari? Paikot-ikot lang. Masaya din. Oh, ma masaya din sila. Yung pet niya ang inalagaan niya. Paikot-ikot lang. Di ba mga kapatid? Ngayon, pag nasukul na, mag-walk out. Di ba? Yung right attitude, pati yung mga way ng pamimiloso po mga kapatid. Mabuti pa yung talagang yung nasukul, yung na-experience na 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 ano ko na yun, eh, yung talagang, ah, tama ah. Yung automatic talaga na yung thinking. Di ba? Mas maganda pa yung ganoon eh, kesa dun sa ano talagang, yun na talaga, minaster na niya, oh. wala pang dalang outline. Ang hirap eh, pag ako yung nagtatype, I've experienced it, ako yung nagtatype, ang binabanggit niya, paragraph number. San ko, hindi tayo sanay sa ganon. Siya pati paragraph number, alam niya yan. Kabisado niya yung lahat. Kaya lang, kabisado mo nga lahat, punggo naman doon sa ano, bandang huli, sino ba yung paniniwalaan natin, yung quote o yung Bible? E paano yun? Diba? Tapos sasabihin mo, bride ka. Tapos hindi ka naman pala naniniwala sa prophet. Eh, hindi naman pagkasinabi natin yung prophet, hindi naman si Brother Barnham yung itinataas natin. Ang itinataas natin, yung gusto natin, yung way ng Panginoon. Kasi yun yung lang way ng Panginoon. Way ng Panginoon, ipahayag sa prophet. Kasi ang prophet, millions of mistakes, sabi niya, I commit eh. Kung doon ka tumingin, pero kung doon ka sa dealing ng Panginoon, makikita mo kung ano yung pinapahayag ng Panginoon sa prophet. E eh, ngayon, wala na yung prophet. Saan ka pupulutin? E eh, yun pa lang, sa prophet pa lang ha? Ayaw na niya. Doon na lang siya sa Bible. Saan ka pupulutin? Kung walang word made flesh na mag explain Kung walang word made flesh na break Kung nasa bahay ka lang. Kung magiging traditional ka lang. Eh, hindi ganun yung way ng Panginoon. This is the original way. Faith cometh by hearing and hearing the word of God. Not some tapes and machines. Pero yung word made flesh talaga na magbe-break nito mga kapatid, doon ka talaga makukwikin. Doon ka talaga man yung new birth. Di po ba mga kapatid? Regardless of your situation, regardless kung anong part na ginagampanan mo sa church, hindi para i-highlight lang yung fivefold, kundi i-highlight ang katawan ni Kristo. Kasi yun yung word identify tayo doon sa word na binibigkas na word. Kasi sa denominations, kung ano-ano lang yung part yung in-highlight, ito lang ha, ministers lang naka-highlight. O kaya naman, ito lang ha, yung quantity naka-highlight. O kaya ito naman, grupo naka-highlight. Hindi yun ang in-highlight ng Diyos. Ang in-highlight ng Diyos, siya mismo nasa eksena. Hindi programa, siya mismo nasa eksena. Di po ba? Kaya nga talagang paano mo mararating yun kung, kung hindi pa sa'yo sold out or hindi ka pa settled sa pagka-Diyos ni Lord. Di ba? Paano mo mararating yung iba? Kaya nga ako ay binabalik ko yung pagpasalamat. Dito hindi pinakita ng malinaw ng Panginoon na hindi tayo nag-aalaga ng doctrine. Hindi tayo nagmamalaki, hindi tayo nagmamapuri. Na anumang itakil dito, tingnan nyo mga kapatid, anumang itakil, ang lawak na nang tinatakil natin, may sagot. May malinaw na sagot mga kapatid, kasi hindi maiiwasan yan eh. Meron tayong mga kaibigan na uh, denominations, may mga kaibigan tayo sa ibang mga churches na ganun din yung taro, at uh, tayo. Hindi maiiwasan yan eh. May mga connections yan eh. May mga kakilala tayo dyan mga kapatid nag nagkaroon, hindi pala nagkataon, tinaon ng Diyos na magharap kayo. O, oh, ang kin mo, word made flesh ka, tapos wala kang maisagot. Di ba? Wala kang maisagot. Paano yon? Ganun lang. May, may pinipresent sa'yo, sabi mo lang. <laughs> hindi meron kang isasagot. Hindi ganyan, di ba? Kahit, yung kahit direct lang na answer, hindi ganyan. Si Kristo, ang Ama, ay iisa. Di diba bakit? Yan ang sabi ng pas ng turo niyo. Tama, wala namang ibang gagamitin kundi yung ministers. Pero naunawaan ko. Yung quote, tsaka yung scripture, hindi nagbangga. Di po ba? Hindi nagbangga yan. Yung mga tinuro niya ng prophet ng before the seals, ay hindi lahat yun iniwanan niya. Hindi lahat yun binitawan niya. Meron siyang itinuloy hanggang, 19, hanggang opening ng seals. Meron siyang itinuktong mga kapatid na lalong nagpatibay ng kabuuan ng pagpapahayag ng Panginoon. Di po ba? Kasi merong ano eh, ang, ang, ang we believe, nakikita natin ito, the reason why God is settling, settling, yung, yung sinesettle na ito lahat, mga turo, dati pa yan eh. Dati pa yan, the, the reason why sinesettle, para makatungtong naman tayo sa iba. Para naman makita natin yung ibang bahagi. Kasi sabi ng ganun ng Panginoon, sabi ng ganun ng Prophet, kung hindi mo ito makita, hindi mo makikita ibang bagay. So, kailangan ipakita muna ito. Di ba, mga kapatid? Kaya tayo nag enjoy ngayon. anuman binibigay ng Panginoon ngayon, mga kapatid, hindi tayo nanatili lang sa issue pag pagkatungkol sa pagkadyos ni Lord Jesus Christ. Bakit? Nandun na tayo sa main thing. Yung pagkadyos ni Lord Jesus Christ, ibinuhos lahat, tanan. Tanan, walang iniwan. Ibinuhos ng lahat sa atin. Di po ba? Mas lalong magigimbal kapag ka yung presentation. O kaya nga hindi na nakaalis doon sa ano eh, sa River Jordan na turo eh. Wala na. Yung ibang turo, wala na. Malamang, eh kahit na anong mga turo ng mga kapatid, lisya, lisya na yon. Ganun lagi. Pag may pet doctrines ka, hindi mo na yun maikukonek sa iba. Hindi po ba? Ngayon, hindi lang, hindi lang po ito pang usapang pang ministers. Hindi lang ito ministerial level. Bakit? Kung ano yung alam ng minister, ituturo sa atin yun eh. Kaya mo kung sabihin, ah, pang ministerial level, hindi. Pangkalahatan ito, pangkatawan ito. Kaya napakahalaga ito, mga kapatid. Yung mga, uh, yung mga ganong level mga kapatid na uh, habang, habang ang Panginoon ay sumasagot, identify tayo doon. Habang ang Panginoon, hindi para mamahiya, kundi para mag-ipahabatid sa kung sino mang nakikinig na ang Diyos ay hindi gayon. Di po ba? Siya na nga mismo yung nasa eksena. Siya na yung nagpapabatid, mga kapatid. Now, isa pa mga kapatid, yung mga, yung mga mayroong sariling idea, yung mga may sariling idea, mga kapatid, kung wala kang alam sa message, sa isang bagay, mga kapatid, kung wala kang alam sa message regarding the scripture, may sarili kang idea, excuse ka pa eh. Wala kang alam sa message. Galing ka lang sa denominations. Tapos nagbabasa ka lang ng Bible. Ito idea ko dyan eh. Pero pag matagal ka na sa message, naririnig na at naririnig mo na yung message, instead na pumasok yun sa'yo, kinokontra mo pala. Diba? Ang tagal niya nang narinig yan. Sa hotel, kung hindi ako nagkakamali, durug na durug na yan. Durug na durug na yung turo na yan. Hanggang ngayon, ganyan pa rin ang turo. Di po ba mga kapatid? Imaginin mo, ilan yung kongregasyon niyan? Mas marami pa, marahil dito sa nakikita ko ngayon. Lahat sila nagsasabing, Amen! Yun yung ipipresent nila, yun yung buong akala nila. Tingnan nyo mga kapatid, para mabigyang halaga kung anong merong binibigay ang Diyos dito. Realidad. At this very moment as I speak, ang mga kongregasyon niya with full support nagsasabing amen sa ganong turo atmosphere lang ng pagsamba, grabe siguro. Ang ano, pakiramdam nun habang nandoon sa fellowship. Sinceridad, nando doon. Ang tanong, tama ba? Diba? Ang tagal-tagal na sa message. Ipipresent niya sa Diyos. Yun yung isang pinag-iisipan. Bawat isa, bawat isa sa atin, bawat local churches, Merong meron nang ano, meron nang nilagay ang Diyos. Ito ito ipipresent ko sa Panginoon pag sa ko. Tama yung turo namin. Kasi yun yung magdadala sa iyo doon eh. Yung yung kinakain mo. Yun yung magdadala sa iyo doon eh. Kaya sinabi ni pastor, nakakalungkot. Kasi alam mo hindi yun pwedeng makapagdala. Bakit? Bakit hindi naman ito inabot natin? Ibinaba ito eh uliting ko mga kapatid uliting ko hindi ito pinilit bawat isa sa atin or nung pastor na itinayo dito pinilit abutin o oh, ito ihiharap natin sa panghindi ipinabahan niya yan ipinabahan yan eto presentian, the hands on God is presenting what we should have nandito yun mga kapatid eto yung dapat pag sinalupong kayo yan yung daladala -dala nyo di ba mga kapatid yan yung daladala nyo, kaya satisfied ka. Tapos makakarinig ka ng ganong toro. Di ba mga kapatid, sasabihin mo, hindi, hindi naman sa, ayaw kung pumayag na kasama ko sila kasi ganong toro. Hindi naman tayo ganon eh. Yung Diyos mismo yung naririnig natin. In order to, be, to meet me, you should have this revelation. Eh, mahalaga pa naman yun. Revelation of who you will meet. Pagdating doon, tapos expectation mo, si God naging, naging God lang sa Jordan, ganyan, ganyan, ganyan. O oh Lord, di ba? Paano mo mamimit yun? God na yun. You see how blessed people we are? Hindi po ano to, hindi. It's a field trip. na full of lessons, really. Every time makakakuha tayo ng report, mga kapatid, na gano'n to so ganun kahalaga yung mga naririnig natin about this uh, topic, major topic, I would say. Siyempre, hey, very groom yun eh. Hindi lalabas yung tunay na bride hanggat hindi na, nasasapul yung identity niya kung sino siya eh. Kasi lahat ibinuhos niya sa bride eh. Di ba? Lahat ibinuhos niya sa bride. Paano yun kung ano? Portion lang pala. Tuniti, tunis. Hindi niya may bubuhos lahat sa bride. Tapos karnal yung thinking. Di ba kawawa? Naglilingkod sa Panginoon yung mga nasasakupan yung kongregasyon. Di ba kawawa? Di po ba? Pero I do believe with all my heart, sapat ang salita niya para i-break. na ng mainam yon, pananagutan niya yon. Alam niyo, ang pananagutan, hindi lang naman doon sa ano eh. Kung si Pastor Henry, brother Henry hindi nagsalita dun pananagutan niya rin yun right ando na yung Holy Spirit eh, sabihin mo na yung totoo i-ano mo na i-ano mo na i-drop mo talaga yung katotohanan o ano yung lumabas Pandang huli lumabas yung carnal saan ba, tayo, ba tayo makikinig sa quote o sa scripture paano ka naging bright pag pinaghiwalay mo yun Sinong tumawag sa iyo? Scripture, di de denomination ka. Di po ba? Ganun mga kapatid, ang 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 turing sa atin ng Panginoon ay espesyal. Wala tayong inalaga ang doktrina. Bakit bakit mo sinasabi yan, Brother Eric? Isi is pastor lang naman ang nangangaral at tagahatid. Identify tayo diyan. Identify tayo dyan, mga kapatid. Kaya kita nyo, mga kapatid, napansin nyo yun, gusto ko lang ibalik sa atensyon ninyo. Kapag meron mga ganyan turo, paulit-ulit na lang, paikot-ikot na lang siya doon. Pet doctrines, paikot-ikot. Samantalang tayo, grabe na, yung, grabe na yung nalibot natin. To the point na sinabing, ano kung bihisan ko ang isang planeta na yon? Ano na yon? Umabot na hanggang doon. Ano sa kanila kung bihisan ko ang isang planeta na yan? Diba? Ang oh, grabe na kayo. Lagpas na talaga kayo. Hindi talaga po pwedeng hindi lalagpas. Lagpasan talaga yan. From eternity to eternity talaga. Di po ba mga kapatid? So we're blessed. At yung one God, one Lord na yan mga kapatid, ay bumabang muli. The entire Holy Spirit visited the church. Now, this will be meaningless. Yung topic na yung kanina, magiging hindi yun meaningful. Contrary to meaningful, meaningless lang kung hindi mo talaga yun makatch up. At hindi naman yun ipinipilit. Isang minister ka eh. May pananagutan ka. Meron ka pride eh, ka nga po ba O kaya kahit na hindi ka minister, kahit na, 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 na naniwala ka doon sa turo na yon, si River Jordan, meron ba? Marami. In this message, meron. Di po ba? Paano kung nandun ka? Di po ba? Madatnan ka ng ganung sa, ano, uh, sa tingin ninyo, maliban sa ituwid, makita niya itong mga nakikita natin? Wala. Mag, saan tayo magpapanagpo? Wala. Walang panagpuan. Di po ba? Yun talaga yung, yung itong, itong nakaraan lang mga kapatid. Yun yung damdamin ko. In this message, ang daming mga doktrina, ang daming mga turo. Lord, hindi sa hinuhusgahan ko sila. Pero hindi ka po pwedeng mag-preach. Hindi ka po alis na lang kami. Hindi ka po pwedeng mag magsaysay ng mga ganitong bagay na hindi malinaw. Hindi namin sinasabi na kami lang ang tama kasi malinaw sa amin na ikaw ay malaya na makapamamuno sa bawat iglesia. At yun ay given na marami tayong mga kilala na hindi natin laging ka-fellowship, pero isang turo. <coughs> Di po ba? Kaya automatically, laglag -lag ka yung mga alayo ng ano eh. Ang <coughs> Pero of course, sabi nga ni Pastor, walang masamang tinapay kapag kaharap mo na. Di po ba? Pagkaharap mo na, walang masamang tinapay na para bang itatakwil mo or what. Ang salita talaga, ang pinagpapasalamat natin sapagkat naunawaan natin. Di po ba? Ay, judgmental ka naman. Malay mo, may oras pa. Ano ka? Hindi mo ba alam na ganun din iniisip niya sa'yo? Nakuhan, na ano ba natin? Naisip ba natin yon? Pagtalikod niya, pinagpipray din niya, sana, Lord, sana mabuksan sila. Come on! Di ba ganun ba ang Panginoon? Oo, oh, total, mabait ka naman, pinagpipray mo sila. Sige na, pares kayo. Hindi ganun! Hindi ganun, maano, hindi ganun ka-unjust ang Diyos. Ang Diyos, pag ni-reveal niya, ibig sabihin, binuksan ka niya. Tapos kung ano yung unawa mo, yun yung unawa ng Diyos. Pagka hindi, mo yan, hindi yan unawa ng Diyos, unawa mo lang yan. O paano tatanggapin niya ng Diyos? Inangangarad e, ka ng salita. di ba? Iginagamit e, mo yan sa likod ng pulpito para yung mga mga kongregasyon mo ay makasalubong sa Panginoon. O teka muna, isisingiling ka ng Panginoon. Hindi ganyan instruction ko. Hindi ganyan instruction ko. Yung instruction ko, yung pag-attend mo ng ministerial meeting, yun yung instruction ko. Anong ginawa mo? pinag mo sila na maunawaan ka? Paano yun? Di ba mga kapatid? Maganda rin, ano? Magandang hangarin. Mas maganda pa kung sa loob niya pinag-pray. Maunawaan ko rin sana yung naunawaan nila. Ma meron pa paraan. Pero kung ang prayer mo, di ba, alam mo, hindi lang ako tumutukoy sa isa, isa Marami. Mabubuti sa kanilang kalooban bilang tao. Ipinagdipi-pray tayo na sana mabuksan din tayo. Alam niyo totoo 'yan. Mabubuti sila. And thank God for that heart. No? If they are seed mga kapatid, ipihit ng Panginoon nang tama yung kanilang sincerity, na sana itama na ng Diyos yung kanilang paningin. Kasi sabi nga ni Pastor, hindi tayo tumitigil, hindi tayo nagpapa patuloy nagpapahayag ang Panginoon. Alam ko na yan, 2,000 ano pa yan. Hindi po, grabe yung paglilinaw lalo ng Diyos. New birth doesn't stop there, na nakaupo ka lang dyan at naghihintay ka lang. No. Day to day basis yan mga kapatid, merong nangyayari. Merong nangyayari sa ating mga kapatid, Mag nagiging aware tayo. Lalo na ngayon, kikita niyo mga kapatid, bagamat nakaposisyon na lahat yan, alam natin yung talagang mangyayari sa Israel. Pero pag may nangyayaring ganyan sa Israel, kinakapital yan. Saksak yan. Laman ng preaching yan sa Sunday. Tingnan niyo mga kapatid, kanya-kanyang ano yan, kanya-kanyang research yan, ganto-ganto, ganto-ganito, oh, malapit na talaga. Sabi ko sa inyo, wala nang two prophets eh. sabi ko sa inyo, wala nang two prophets. Nandun na talaga eh. wala na. Laman na ng ano yan. Pero alam natin, hanggat wala, hanggat nandito ang bride, walang dealing ang Diyos. Di po ba? Yung sigalot na yan, matagal na yan eh. Yung technology na yan, alam natin yan, walang... Pag ang ano, kapag ka ang Israel na ang sinikil mo sa kanilang pagsamba, talagang yung bunga nga niya ay mag-aapoy para ipagtanggol ang kanilang Diyos. Pero nandito pa yung Bride. <laughs> Wala silang magagawa. Wala pa rin yung two prophets nila eh. Di po ba? So salamat sa Panginoon kasi hindi tayo ano, kung ano man yung nangyayari sa paligid, hindi tayo nakatingin sa small letter S signs. Ang mahalagang makita natin yung big letter S sign, the super sign. Kasi yung the super sign, mga kapatid, yung iba nagsawa na kasi paikot-ikot na nga lang sa kanilang mga pet doctrines. Pero yung super sign, hindi nagsasawa sa word. Ganun pa rin sa kanya yan. Faith cometh by hearing and hearing the word of God. Lalong yung bracket ng faith niya mga kapatid, dumating na sa punto mga kapatid na talagang idadrop niya na yung curse. Sa iba wala nang mga ganun eh. Wala na. Di ba mga kapatid? Pero salamat sa Panginoon, tayo patuloy mas lalong nagiging mas, masarap maglingkod. Mas lalong nakakapanabik sundan o subaybayan yung mga binibigay ng Panginoon. Di po ba kulang, kulang na nga lang, ano eh, di ba mga kapatid, yung, yung gawain parang ang haba ng pagitan. Di ba? Boring na. Boring, walang gawain. Parang ang tagal, lalo na mainit. Ang tagal naman ng linggo. Ang tagal naman ng Wednesday. Gusto kong makarinig ng salita, yung fresh na instruction. Hindi po ba mga kapatid? Ganun na eh. Ganun na yung eh. nararamdaman natin mga kapatid. Gusto natin laging nasa fellowship. Of course, knowing na meron talaga tayong, meron pa tayong ginagawa dito mga kapatid. Pero yun na lang eh. Yung gawain na doon tayo nare-refresh. Doon pinapaalala ng Panginoon kung anong dapat natin gawin, nasaan na ba tayo, pag-enjoy na lang tayo. Di po ba may mga suliran din tayo mga problema? Kahit, kahit, naman ano eh. Kahit naman, ayoko sabihin, kahit naman maiwan ka. <laughs> Papatuloy pa rin yung problema kahit umalis na yung bride. Patuloy pa rin problema, hindi yan matatapos. Nakuha niyo yung point ko mga kapatid. Of course, wala namang maiwan dito. Kaisipan lang yon Di po ba? Patuloy din yung problema. Ang mahalaga, nakala, na, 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 hindi ka na nakatuon doon kasi alam mo, Pagkamat yun ay temporal, iikot pa rin yun na wala na yung bride, doon ka na sa pag-alis. Di po ba na-tune up ka na ng Panginoon doon sa pag-alis? Kaya nga itong mga ano to, mga karamdaman na ito, anumang mga ano nito, mga kapatid. Wala na, sa flesh na lang yan. Sa flesh na lang yan yung mga karamdaman. Kaya nga, talaga, ang sample talaga nasa flesh din. ba? Diba? Ako isip ako ng isip bakit kaya na, na bakit kaya nag ah, ano bakit kaya nag uh, ah, ah, blackout si pastor isip ako ng isip talagang di ako makatulog ano kaya reason tapos kausapin ko siya hindi ko nga pinapansin pambihira yan hindi nga niya pinapansin ako ginugulo ko yung isip ko hindi pala dapat pansinin yan oh 'Di ba? Ako, ako, hindi na ako makatulog isang gabi. Ano kaya ang problema? nagsi ako ngayon, Google. Ano yung problema pag nagko-collapse? Walang maalala, basta lang ganun. Tapos napita ako, "Pastor, anong ano talaga 'yan?" Ay, diablo lang 'yan. Hindi ko nga iniisip eh. Hay. Hindi naman pala. Di naman pala, wala naman palang problema. <clears throat> 'Di ba? Instead na instead na pansinin yung ginagawa niya, Pansinin mo yung ginagawa ng Diyos. <clears throat> I-highlight mo yung ginagawa ng Panginoon. Pagising mo sa umaga, wow, lakas ko ah. Diba? Bakit? Nagkakaitad ka na eh. Diba? Kapag wala ka sa message, ang pinag-iipunan mo, maintenance. Pero dahil na sa message ka, yung hininga mo araw-araw, napakahalaga, wow, lakas ko ah. Banat-banat ka ng botong ganun, wow, alas ko ah. Oh, di ba? E eh, tapos mataas pa yung kapahayagan binigay sa'yo, yung kalakasan mo, hindi na yung pampabata lang, kundi pang glorified na. Kasi ganon eh. Di ba, in a twinkling of an eye, di ba mga kapatid, we will be changed. Di ba mga kapatid, hindi na yung ano mga kapatid. O oh, hindi yung nakasanayan natin, o, oh, pag gising ko ng umaga, parang daily routines, hindi. Ang iniisip mo, oh, Any moment from now. <laughs> Wait lang ha. Ah. Huwag tayong tradisyonal na kailangan nasa gawain tayo any moment from now. Kasi yung revival nandyan na. Hindi yung nasa gawain ka lang. Hindi para pawalang halaga yung gawain. Kundi lalo kang mag-enjoy sa gawain. Kasi dumating na yung time na yung Diyos na traditionally kapag ka yung nasa church siya, wow, saya. Pero hindi gano na pangako ng bago. Ang sabi ng Panginoon, kung nasan ako, nandun din kayo. Kabaliktaran mga kapatid, kung nasa, nasaan kayo, nandun ako. Pwede mong dalhin yung Panginoon habang natutulog, kahit saan ka pumunta. Hindi ko sisinas. Hindi po ba kaya any moment from now, damang-dama mo yung kagalakan. Hindi po ba? May problema? Mapapakunot ang noo? Pwede. Nandyan yan, makukulit na customer. Utusan mga bata. Eh mga bata walang alam. Tapos mga terminology, hirap bigasin ng bata. Pautus-utusan yung bata. Bibigay mo, titiyakin mo, sigurado ka ba? Baka mamaya ibabalik mo. O, oh, tapos, sigurado po. Bibigay mo na. Mamaya, babalik. ka. Eh, hindi daw po ito eh. Siyempre, wala ka nang maibigay. Babalik mo. Ang tagal mong nakipag yun, mali pala. Halagang sampung piso. <laughs> Di ba? Di ba? Yan ba yung Christian? Sinisigawan yung bata. Ang kukulit nyo naman. Di ba? Natural lang yon. Di ba? Natural lang yon. Pero hindi mawala yung kagalakan mo any moment from now. Ganyan yun sa buhay, mga kapatid. Mga customer, hirap ka usap ganyan-ganyan ikaw may personalidad ka nandiyan yan talaga pero higit yung nararamdaman natin yun ang hindi nila kayang unawain hindi mo na kailangan explain sa kanila yun mga kapatid pero ikaw naiintindihan mo kaya pag nandito ka sa salamat na express ko talaga kung sino ako talaga nawawala itong mga bagay na ito hindi po ba mga kapatid yung mga pag-aalala na ito mga kapatid Anyhow, kung sino man ang naging mabuti sa mga lingkod ng Panginoon, may reward naman. Di naman kailangan kain sila lahat dito para maging bride. Hindi po ganon. Hindi po ba? Kailangan lang nila matouch yung word made flesh. Very important yan mga kapatid. Kaya nga siya bumaba eh. Para matouch siya. Para maging door. Hindi po ba mga kapatid kahit na hindi nila naunawa ang lubos. Kasi sa second resurrection pa naman. one coat The seven spirits before the throne is the spirit that was in each of the seven messengers. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Giving them their minister ministries for the age in which each lived. now all these expressions him which is and him which was and is to come and the faithful witness the firstborn from among the dead and the prince of kings of the earth and the alpha and omega lahat na ng mga names the almighty are titles and descriptions of one and the same persons Person singular one and the same person who is the Lord Jesus Christ who washed us from our sins in his own blood. The Spirit of God is John, expresses thusly in other, in order to set forth. the supreme deity of Jesus Christ and to reveal the Godhead as one God. Grabe yung, oh, grabe yung quote na binigay kanina mga kapatid. Napakalinaw na pagtitipo ng prophet. Napakal, wala nang mas nilinaw doon. Kung sinugo niya yung anak niya, o kaya sabi niya, yung kung gano'n na meron ano, parang almighty tapos mighty God kung sinugo niya yan para magbayad ng halaga, siya ay hindi fair God. Before the seals and after the seals, hindi nagbago. Eh, sukul so cool ka. Eh, sa scripture na lang tayo. <laughs> Wala eh. Dead end eh. Sa scriptures na lang tayo. Tapos ang gini mo, bride ka? Wala kang prophet eh. Kasi pag tinanggi mo lahat yon, before and after ng sales na eh, wala kang profit. ba? Diba? Balik ka sa scripture. oo oh. Hindi ka naman pwedeng foolish virgin. Kinakalaban mo na yung truth eh. ba? Diba? Pinamamalian mo na yung truth, foolish virgin ba yon? Hindi. Hindi. Ang foolish virgin nagtanong lang, saan kayo bumili ng oil? Hindi yung, hindi oil yan ah. Hindi, ang sabi lang, saan ba nakakabili ng oil? Ganun lang yung pulis virgin. The Spirit of God in John expresses thusly in order to set forth the supreme deity of Jesus Christ and to reveal the Godhead as one God. Today, there is a gross error. No wonder why. It is that there are three gods or two gods. Tunes eh. Iba yung father, iba yung son. God instead of one. God Lord, ano pa man 'yan? Iba pa, pa, iba pa pala yung Lord, iba pa pala yung God, Pastor? Iba. Grabe. Karnal talaga. Iba pa yung Lord, iba pa yung God. Di ba? This revelation as given to John by Jesus himself corrects that error. It is not that there are three gods or two, but one God with three offices. There is one God with three titles, Father, Son, Holy Spirit. This mighty revelation is what the early church had. Oh, early church had. Eh di scripture ngayon yun. Patay. <laughs> Pati scripture ko kontra na sa'yo. Yung ahawakan mo na lang. Di ba sabi niya, balik na lang tayo sa scripture. Eh sabi, early church. Alpha, di ba? Di ba? Early church had, and it must be restored in the last day along with correct formula of water baptism. Big sabihin mga kabatid, pag natauhan ka, zero balance ka dapat. Kung matauhan ka, balik ka sa umpisa iluluwa mo lahat yun talaga dapat. Masunog yon at madurog at mabulok, mamatay. Bago mga kapatid. Pero uwi na tayo eh. <laughs> ang layo na nang narating natin. Di po ba? Pero, pero dahil dito, kaya natin narating ang mga narating natin. Dahil ito yung inuna ng Panginoon. Kasi hindi niya maibubuhos lahat ng tunay niyang identity hanggat hindi nakokorekt ito. Ang kagandahan lang, I would say, hindi ko sinasabi, mayroong ibang churches na may pinagdaanan na ganyan. Ang kagandahan lang, hindi ito naging issue sa atin. Thank God, hindi ito naging issue sa atin. Hindi ko nilalahat, no? Hindi ko sinasabing, iyon na yung batayan. Salamat na lang, hindi ito naging issue sa atin. Kaya pag ito, pag kinain natin, wow, ang sarap. Walang buto, walang tinig, walang issue. At hindi natin ito pinambabato sa iba or what. Nagpapasalamat tayo sa Panginoon. Ito ay malinaw. Sino itong nasa atin ngayon? Hindi na ang tanong, sino itong pinag-aawayan nila? Ang tanong, nasagot na kung sino itong nasa atin ngayon? The same Jesus Christ, the same yesterday, today, and forever. Di po ba? Kaya pag dinrap mo na ngayon yan, in bride form, she is him. Not less than God, not lesser God, but equal to God. Perfection of the Son of Man nung dumating na ang kanyang bride. Bakit? Yung nanahan sa bride is the same God. Right? Kung walang bride na nakasulat sa Bible, kung walang bride, wala siyang pananahanan, walang perfection of the Son of Man. Mabigat? Mabigat. Bakit? Hindi makukumpleto yung kanyang expression. Hindi makukumpleto. Parang hinarangan mo yung Diyos. Pwede ba yun? <laughs> Hindi mo po pwedeng harangan ang Panginoon. But since He is here now, we're blessed. We are blessed. More than we could ever think, we're blessed na binigay ito sa atin because of this revelation that that the Lord that Lord Jesus Christ and the Father are one there and that Lord Jesus Christ and the Father is one here in many membered body the entire holy spirit is here and we're blessed to be one of them kaya ngayon yung pangangaral ngayon yung pagtuturo ngayon mga kapatid ay hindi pinipilit bakit? May right ministry na eh. Bible? Hindi tayo mapalabasan ng Bible. Right? Hindi masama maging palabasan ng Bible. di ba Salamat na lang. At bagamat hindi tayo naging palabasan ng Bible, yung author, kilala natin. Nanahan eh. Di po ba? Ngayon, yung si Bada hindi natin na personal. Hindi natin nakita yung necktie niya. Hindi natin nakita yung sombrero niya. Parang nakatikim ako ng candy ah. Oh, binigyan ako, nakatikim ako. Isa yung kulay pulang uh, translucent na maanghang. Oh, yan. Parang nakatikim ako noon. Pero nung tinikman ko yon hindi, wow, I feel, I feel religious. Hindi, wala man ako naramdaman. Pero nung narinig ko yung breaking, hindi ni Brother Banham, kundi ni Lord sa pamamagitan ng mga pinili ng Diyos para mangaral, doon ko talaga nakilala ang totoong message. Ganun talaga. Yun talaga ang nagbigay sa akin ng pin, yung bukas na pinto talaga. Sino pa ako para hindi pumasok? Bukas na. Di ba? Bukas na yan eh. Talagang gaganon ka pa. Hindi po pwede. Pumasok ka. Walang reservation. Pumasok ka. Di po ba? Hindi dahil natatakot ka mapunta sa impyerno. Sabi ng prophet, you don't dodge hell. If you're a real Christian, you don't dodge hell. Hindi mo iniilagan ng kapahamakan sapagkat wala kang, wala kang lugar tungo sa kapahamakan. Wala kang place doon. Kasi inilagay ka ng Panginoon sa posisyon na yan bilang part ng nobya. Di po ba? Wala na si Bada Banham. Salamat na lang, no? Wala na si Bada Banham. Same quote. May nagbi-break. Tuwing gawain, may nagbi -break. May nagtuturo, may naglalatag. Ang linaw-linaw. Pag may kontrobersya, pagka may kontrobersya, lalo na sa identity ng groom. di ba? Diba? Mahal na mahal mo yung groom eh. Kasi siya yung naglilinaw lahat eh. Tapos ililis siya. Ay, hindi tama yun. Lilinawin ngayon. Mas dalo kang napapamahal. Sa identity ng Panginoon. Kino-confirm niya lalo mga kapatid. Mas lalo, ang, mas lalo kang mga kapatid. Tumitibay. Yung strength na binanggit kanina na capital S, mas lalo kang tumitibay. At yung tibay na yun mga kapatid, ay naradarama ng katawan. Uuwi ngayon tayo pagkatapos ng gawain, hindi maraming question. Hindi po ba? Kasi hindi naman ito fellowship ng laman. Fellowship ito ng Panginoon. Ng Spirit. Mga kapatid, marami ka ngayon nasagot na tanong. Hindi po ba? Ngayon, hindi, pagka meron ka pang tanong, hindi kayong na, na, nahihiya ka na magtanong. Itatanong mo ngayon kasi alam mo may sagot wag kang mahiyang magtanong pagka mayroon kang tanong mga kapatid wag kang mahihiya first you pray Lord give me ano parang courage to ask this because gusto mong malaman yung totoo di pa mga kapatid karamihan pa nangyayari, madalas pa nangyayari, hindi mo pa na itatanong nasasagot nadadaanan mga kapatid di ba mga kapatid simple nga lang tayo eh ilagay ko sa isang individual yung, tu, pakay natin dito, maglingkod lang. Ganyan lang, oh. Kanyang lang, maglingkod lang sa Panginoon. Pero ang pakay ng Panginoon, hindi napakatawak. Di ba? Hindi natin matanggihan yon. Hindi lang pala ako naglilingkod para lang tama yung lakad ko. Hindi. Hindi ko pala kayang itama yung lakad ko. Kasi lakad ng Panginoon yan, hindi pwedeng mamali. Walang aksidente sa lakad ko. The footstep of the righteous was ordained of God sabi ng scripture, mga kapatid. So, hindi ka pala basta-basta. Hindi mo po pwedeng maliitin yung sarili mo, mga kapatid. Kasi yung pagpapahayag sa iyo dito, hindi na yung ano, yung bang, oh, oh bride na ako, ah. Oh, ligtas na ako, ah. Hindi pala. tradisyonal pala yun. Ah, sa, sa wakas ngayon, tiyak ko na, naligtas ako. Hindi pala. Kasi hindi ka napunta rito para maligtas. Napunta ka rito para buhusan ng Panginoon ng kapahayagan. 'Di ba? Sabi ni pastor, kung hindi mo pa yan mapuha, hindi mo pa yan, basta magpatuloy ka lang. Hindi ka basta-basta taga-amen dito. 'Di ba? Yung o kaya prayer war, hindi ka basta dito mga kapatid. Kung ano yung unawa ng pastor sa nakatalagang tupa diyan mga kapatid, ay siya ring unawa mo. Ngayon ang tanong, ni-require ba na ikaya mo ring i-preach Hindi at never ni-require yan. Ang mahalaga, meron doong dinatna na nagsasabing, that's nothing but the truth. Bakit? Bakit? Bakit mahalaga yon? Meron kang katangian na hindi pwedeng makita sa iba. Ano yun yung ipinipreach dito? Pinanan ng palatayanan mo. Hindi ka pinilit, hindi ka tinutukan ng shotgun. Hindi. Ikaw mismo nagtatanong, hindi ko nga may kung ba't ko naunawaan. Eh. Di ba? Gusto mong maunawaan, makinig ka rin. Baka sakali, yun lang yung way eh. Hindi naman ako preacher, hindi naman ako teacher, nakikinig lang ako, pero ang linaw-linaw. Hanggang sa nasabi mo na lang, issue pala yan sa iba? Ang linaw-linaw, issue pala yan sa iba? Hindi po ba? Bakit? Yun ang kailangan ng Diyos. Kasi every time nabubuksan ka, na-express yung Diyos. Yun yung kailangan ng Diyos na hindi makita ng iba. Yung iba nagpapakadalubhasa, nagpapakarami, Nagpapaka, nagpapakalalim hindi nilalam simple lang yung Diyos gusto lang niyang ma-express gusto niyang ma-express sa pamamagitan ng pastor sa pamamagitan ng elder sa pamamagitan ng young people sa pamamagitan ng body mahalaga yan bawat isa so napakalaga ng pakikinig kaya ang Diyos ang nagtalaga niyang pandinig na yan God gave us the ability to hear God Di po ba, mga kapatid? Napakahalaga niyan mga kapatid. Aside from it mga kapatid, huwag mong mamaliitin ang iyong sarili. That's the only way, really way to be a, to have this character of being uh, humble or yung, yung, tunay na humility. Hindi yung hindi ka makabasag bula. Yung sister talaga na hindi makabasag bula. Oh. Tapos nakita mo ngayon si ano, si sister na ano, Ganun-ganun nga, ganun, hinusgahan mo na ngayon. Kasi ganun nga eh, ganun karakter niya, maingay. Ano yan ba yung Christian? Mali ang judgment. Di ba mga kapatid, tignan mo yung word. Pag inexpress na yung word, sabi niya, Amen! That's nothing but the truth. Di po ba mga kapatid, eh yung manunga, hindi uh, makabasag bula. Tapos yung teaching naman, ang pinag, yung ipinagtatanggol na teaching naman, kung ano-ano mga teaching, saan ka doon pupulutin? Di po ba? Wala, mga kapatid. So yung basis lagi ng Panginoon, kung saan niya binubukas yung pinto, nandun yung basis lagi, mga kapatid. At yun yung mainly na obserbahan ko, kapag ka merong pet doctrine sa isang minister, doon na lang paikot-ikot. Doon na lang paikot-ikot. Pag nakasalamuha mo, i-share ganito. Walang new birth ang ages. Completely gami. Old soul ang pumili. Totoo. Old soul lang pumili. Di ba? Hindi binaypas ni Adam ang Theophany. May old soul sa si Adam. naging Diyos lang sa sa River Jordan. And so on and so forth. Ang malala nito, yung bride at police virgin sabay. Worst. Diba? Ngayon, hindi mo ipagtatanggol o parang para lang ginagawa mong diferensya ang iyong sarili. Kasi hindi na mo naman ito gawa eh. Binigay ito ng Diyos eh. Hindi po ganun eh. Hindi po talaga ganun. Ang Panginoon, nung dumating siya dito, inunawa niya yung kakapusan eh. Pero nung dumating na yung baptism of the Holy Spirit, siya nanahan sa mga believer, naging bold sila eh. Sinabi nila, hindi po ganun. Ganito po, yung misaya natin, dumating na, pinako na siya. Pinaglaban nila eh. Tapos yung iba naniwala, ganun pala. Anong gagawin namin naman? magsisi kayo. Kalimutan nyo na yung mga pet doctrines nyo. At magpabautismo kayo sa pangalan ng Panginoong Kristo Yesus. Nareceive nila yung door open? narisib nila. And that's the way of God. Uh, salamat sa Panginoon. Actually, This is beyond doctrines. Lagpas na dapat sa doktrina. Hindi naman natin sinasabi na hindi natin kailangan ng doktrina. Bawat church ay may doktrina. Pero sabi ng prophet, we have to go beyond doctrines. It's no longer doctrines form, but it should be life form. Kasi walang saysay -say ang doktrina kung hindi yan maging realidad sa atin. Pangalawa, ang thinking kasi ng marami noon, pag yung nangangaral ay nangangaral ng galing sa Diyos, yung nakikinig ay ano, parang umaasa siya doon sa ganun. Hindi, baliktad po yung ganun. Ang sabi ng prophet, dahil meron kayong potential, kayo ay binhin ng Diyos, kailangan bigkasin lang yung tamang salita upang yung nasa iyo, ay makwikin. Iko-confirm -co lang ng mga ngaral kung anong meron sa'yo. Kaya nga sabi ng prophet, ang revival hindi galing sa kung saan saan. Ang revival ay galing na mismo sa iyo dahil binhi ka ng Diyos. At isang pasasalamat, di ba, kayo tayo dito sa church. Kaya ganun tayo kasolid dahil minahal natin ang, ano, ang mensahe ng propeta. Yun ang pinakamahalaga. 'Di ba? So hindi naging sayang yung pakikinig ninyo ng tapes. Hindi naging sayang yung mga aparador na 'yan na kung saan every fellowship may play na tape. Hindi 'yun naging sayang. Oh, hindi 'yun naging sayang. 'Yun ang isang ginawa ng Diyos para sa atin dito upang tayo ay tumibay. Pero hindi tayo dapat manatili din doon. Kasi sabi nga ng prophet, hindi niya inorden yung hangin, yung tape recorder, para ipangaral ang mensahe, inorden niya tao. So tama yung pag-aaruga, uh, pag I will say, ng Panginoon sa atin from the very start. Ako personally mga ilang-ilang meses ng prophet, pinapakinggan ko. Habang pinapakinggan ko, binabasa ko. Minsan naiiyak na ako. And that's the way how we grow in this message. Bakit ganun? Dahil mahal tayo ng Panginoon noon pa man. Kaya dumating man yung mga sistema, kung napapansin nyo, tama si Brother Eric, wala tayong issue dito. ba? Diba? May mga pumupunta lang dito, gusto mag-drop ng issue, pero hindi kailanman matalian ng sistema o anumang issue ang maliit na iglesia na ito. ba? Diba? Hindi naman dahil Uh, sa pasto, hindi. Dahil predestinated kayo eh. And God God is obligated to put the right ministry, kasi mahalaga kayo sa Diyos eh. Bride kayo eh. ba diba? If you remember what I've said. Kayo ay bride ng Panginoon. Kaya yung message na babanggitin dito, kailangan para sa inyo. Kasi kung hindi naakma sa iyo, di alisin yung mga ngaral. Ganun lang kasi and God did that eh salamat sa panginoon It's no longer just doctrine forms wala na kung totoo dapat hindi na yan yung right. pinaghandaan natin eh right naghanda na nga tayo sa pag-uwi eh pero for the sake of those uh, uh, brethren nandun pa rin sa kalagayan na yon yan. parang sa Leyte eh, sa mission natin sa Leyte eh, nagkakagulo sila very simple lang na issue ID lang. 'Di diba? QR code. 'Di ba? Yung uh, bakuna 666. So doon lang mga kabatid. So may ministry pa talaga. Sabi nga ni Paul, 'di ba, maghintayan tayo sa isa't isa, 'di ba? Oh, habang tayo ay naghihintayan sa isa't isa, referring to that communion, sabi niya, we have to discern the Lord's body. Hindi ito individual. Ito ay katawan na mismo yan ng ating Panginoon. Pag sinabi natin katawan ng Panginoon, hindi lang din naman tayo dito. Kundi ang katawan ng Panginoon ay universal, mystical body of the Lord. And we are not saying na yung mga nauna na ay malayo pa. Nandito na nga po sila eh. And they are cheering right now. Si Brother Banam, very excited na eh. Kasi sabi niya, iyan yung nasa heart niya na matanggap na ng last predestinated bride. Kasi kung hindi ang matanggap ng last predestinated bride, hindi niya i-enjoy, walang resurrection na mangyayari. Kasi Brother Branham, sige na, gusto ko nang magsuot ng glorified body. Di ba? Kaya sabi, I'll ride this trail again. Di ba? Kaya, don doon na tayo mga kabadid. So, kung may mga ganon, eh, so it. eh hindi ito pinipilit itong mensahe. Di ba? Sabi nga ng isang mga ngaral, maraming sumubok na isuot yung sapatos ni Cinderella. Tapos Cinderella ba yon? Cinderella ba yon? o Snow White? Cinderella. <laughs> Di ba? Maraming gustong magsuot sa sapatos ni Cinderella. Eh, walang kasya. Isa lang talaga pwedeng magkasya. Di ba? Merong pinipilit. Hindi na nga kasya. Kasi gusto nilang maging Cinderella eh. 'Di ba? Lahat ng mga kababaihan dun sa kaharian eh pinipilit, meron namang kumasya, maluwag naman. <laughs> Pero nung dumating ang time, yung uh, si Cinderella na ang nagsukat, eksakto. Saktong-sakto, yan yung bride. 'Di ba? Eksakto kung ano yung pagtatalaaga uh, pagtatalaga sa atin ng ating Panginoon. So salamat sa Diyos, mga batid. At kanina lang ay may mga uh, pasasalamat din yung uh, family ni uh, uh, Sister Emily, Brother Danny. So si Brother Danny ay fully recovered na sa COVID. Sister Emily fully recovered na rin. At uh, this coming Saturday dadalo sila. Dadalo na sila. Eh sabi, tapos na po kami sa quarantine. <laughs> Tapos na po kami sa quarantine. Sabi ko, huwag kayong mag-alala, hindi kami takot sa COVID. <laughs> uh, so, salamat sa Panginoon tayo lahat ay tumayo at isama din natin sa prayer si uh, uh, Hera Reyes. Ito po yung apo ni Brother Mar, yung uh, anak, uh, yung asawa ni Sister Malou nasa uh Philippine Children's Hospital. Dahil sa ano sa fe ano uh, sa sakit ni at ganon din si Sister uh, Josephine, uh, siya din ay uh, humingi ng uh, uh, panalangin para sa kanyang uh, uh, quick uh, recovery. So tayo lahat ay tumayo. Awitin natin yung munting awitin, yung awit na nagsasabing Kay buti buti mo Panginoon. Thank you, Lord. Tunay nga na inabot mo, Lord, ang pag-ibig sa bawat isa sa amin. Na uh, sa kabila, Lord, ng aming mga kakulangan, hindi mo yun tinignan, Panginoon, kundi tinignan mo ang uh, tunay naming identity before the foundation of the world. I pray, Lord, na ang uh, pag-ibig na ito ay uh, Patuloy na lumawak sapagkat Lord ito'y pangako mo na ito rin pag-ibig na ito ang aabot sa aming mga mahal sa buhay, aabot sa mga tao na uh, one day ay uh, tatanggap din ng biyaya na nagmumula sa iyo. Salamat sa patuloy na pagpapahayag mo ng iyong mga salita. Salamat Lord sa mensahe sa huling panahon na ito na hindi namin ito ginamit upang uh, paglabulabuhin, hindi namin ginamit upang uh, atakin namin ang iba o salagin namin ang uh, iba kundi Lord, alam namin itong mensahe na ito ay binigkas mo upang ito ay magkaroon ng realidad sa bawat isa sa amin. At salamat Lord na ito ang nagbibigay ngayon sa amin ng kapanatagan sa aming kalooban sapagkat alam namin na ang salita na ito ay tunay nga naging laman sa pamamagitan ng iyong nobya sa huling panahon na ito. Kaya Lord, ang nobya mo ay handa na sa anumang uh, oras, anumang araw na itinakda mo sapagkat sabik ka na niya, Panginoon, na makasama. At sa gabi na ito, Lord, kami muli ay uh, lalapit pagkat ito ang... Uh, ang uh, uh, yung kalooban na uh, anuman ang aming mga petisyon, anuman ang aming kahilingan, ay aming ilapit with faith in our hearts at Ikaw, Lord, ang tutugon ayon sa iyong uh, sakdal na kalooban. Aking nilalapit ang isang uh, uh, kapatid bata, Lord, na seven years old, si Hera Reyes, na uh, apo ni Brother Mar. I pray, Lord, na Ikaw, Panginoon, ang Uh, ang uh, higit na gumawa ng uh, man ang yung sakdal na kaluluwa. Ihingi namin Lord ang yung biyaya na uh, kung sya oy uh, paintulutan mo Lord na gumaling ay no Lord na walang imposible sa iyo sabagat ikaw ang uh, manggagamot noon ngayon at magpakailan ganon din sa aming kapatid si Sister Josephine Pebrero Panginoon siya ay humiling uh, siya ay magkaroon ng uh, uh, quick recovery sa kanyang uh, karamdaman din I know Lord na ikaw ang ah uh, uh, din sa kanyang heart and I believe with all my heart Lord na right now siya ngayon ay uh, lubusan nang uh, uh, tumanggap ng kagalingan sapagkat ito Lord God ang uh, pangako mo sa bawat isa sa amin. Salamat Lord at uh, papasalamat din kami sa kagalingan na pinagkaloob mo sa aming mga kapatid, Brother Danny na uh, siya ngayon ay clear na si Sister Emily na uh, I know Lord na sabik na rin silang makabalik sa gawain. Ganun din si Brother Fred, I know Lord na ikaw Panginoon ang nagkaloob sa kanya ng kagalingan sapagkat 'yun naman ang pangako mo sa bawat isa na humahawak sa iyong mga salita. At kung meron pang mga kahilingan na hindi nasambit, mga kapatiran, Lord I know na ikaw Panginoon na nakakaalam ang lahat ng ito at uh, alam ko Panginoon na ikaw ang uh, mag-abot sa lahat ng uh, katugunan Aming kapatid dear brother offering. I know Lord na patuloy mong uh, inire-restore ang kanyang uh, kalakasan sa kanyang pangangatawan. That's your promise Lord at uh, yun ang aming uh, pinanghahawakan. At sa gabi na ito, I pray ang bawat narinig namin maging uh, kalakasan, maging inspirasyon namin, Panginoon, habang iniintay namin ang uh, ipinangako mo sa amin na pagbabago ng mga katawan na ito. Lord, ingatan mong bawat isa sa aming pag-uwi, sa aming uh, pansamantalang pag walay I pray, Lord, na alisin ang lahat ng mga hadlang at makarating, Lord, ng bawat isa na uh, taglay ang uh, kagalakan na tinanggap na naman muli namin sa gabi na ito. Maraming salamat sa iyo namin, Lord. Binabalik ang lahat ng papurit pa sa salamat. Ikaw din, Lord, patuloy na mag-bless sa mga kamay na ginamit mo sa kanilang pagsuporta Panginoon, sa iyong ministeryo sa dako na ito. At ibalik, Lord, sa kanila ng higit pa ang mga pagpapalang ito. Maraming salamat. We give you back all the glory. Thanksgiving, honor, and praises, Lord, in your mighty name. In the name of the Lord Jesus Christ, I pray. Amen amen. God bless po sa bawat sa mga kapatid.